upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya. Nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Pozon para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganon din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac, kasalukuyang sumasailalim sa radio-based instruction. Katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. Ang Tarlac po nangunguna po ngayon pagdating po sa radio-based instruction. Marami pong humahanga sa atin. I'm very happy this station, itong DCTC, could reach the whole of Region 3. Hindi natin alam, we are contributing. We are creating a very big dent in the history of Philippine education. And I am proud. I am here in Tarlac. This is the noble cause of education in which you and I, without you knowing it, we are bound to do. Project natin na Project Shine is a natural consequence dahil sa nangyari sa buong mundo. Let's continue to work together. I think it's very Filipino to practice bayanihan in anything or most of the things that we do. And this is a manifestation of that. No? We have private sector, we have DEPED, we have local government, all working together. And I hope the parents of some of these children, especially the parents that did not graduate from school or hindi nakapag-aral nung sila ay bata, sana naman gamitin na nila itong opportunity na mag-schooling na rin sila kasama ng mga anak nila para mag-bonding pati ang mga magulang sa mga bata. I look at this as doing God's work. Diba? So if you do God's work, it feels right. It's righteous. It's for good, not for evil. Good morning and happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTZ 828. Radyo Pilipino Tarlac. I am Teacher Mercy Pacheco Bognot. This is Alistair Aidatu. I am Marie Josephine B. Andrade. I am Teacher Princess Marie M. Dueñas, and I will be your teacher broadcaster for today. HENYO ng SDO Tarlac Province na kasalukuyang napapanood dito sa RTV Tarlac Channel 26 at Converge Air Cable 100 at sa bayang napapakinggan sa 828 DZTC Radyo Pilipino Tarlac. Magandang buhay! Mabuting tao! Kamusta kayo mga giliw kong tagapakinig? Ang aking pagbati at paghanga sa inyong pagpapahalaga sa edukasyon at pagpupursiging matapos ito ng nagtatagumpay sa kabila ng hamon ng pandemya. Ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao, Baitang 8, Ginang Fatima F. Nugid, sumasahim papawid mula dito sa bayan ng La Paz, Tarlac. Sasamahan at gagabayan ka sa Most Essential Learning Competency
na naisasagawa ang mga angkop na kilos sa pakikipagkapwa. Natitiyak kong kayo'y handang-handa na sa pagpapatuloy ng ating aralin para sa araw na ito. Siguraduhin maging alerto at listo sa anumang impormasyong magbibigay sa atin ng inspirasyon, pag-asa at aral sa buhay na makatutulong sa pagiging mabuting tao. Makikita sa inyong screen mga anak ang larawan ng learner's material at learning activity sheet, module ng project na ating gagamitin sa ating talakayan sa edukasyon sa pagpapakatao, baitang 8. Para sa araw na ito, ang ating tatalakayin ay ang 10 utos ng pag-unawa sa kapwa. Ngayon, may inihanda akong gawain hinggil sa nakaraang talakayan. Bilang tanda na may lubos kayong pagkatuto, alam kong kayang-kaya ninyo ito mga anak. Ngayon pa lang, binabati ko na kayo. Magkakaroon lamang tayo ng ilang katanungan. Sabihin lamang ninyo kung ano ang pangangailangan o aspekto ang nalinang ng pakikipagkapwa. Pakinggang mabuti ang mga ibibigay na clue para sa bawat aspekto o pangangailangan. I-comment ninyo ang inyong sagot sa ating comment section para sa mga nanonood sa FB Live at isulat naman sa inyong sagutang papel sa mga nakikinig at nanonood sa telebisyon. Handa na ba kayo? Para sa unang bilang, anong aspekto o pangangailangan ang kaugnay sa mga salitang trabaho, pangangailangan, hanap buhay? Ano ang iyong sagot? Kung ang iyong sagot ay pangkabuhayan, mahusay mga anak. Tumako tayo sa ikalawang bilang. Ang mga salitang kaugnay sa aspekto o pangangailangang ito ay malikhain, mga tuwiran, mag-isip. Ano ang tamang sagot? Ang tamang sagot ay intelektual. Ikatlo, anong aspekto o pangangailangan ang may kaugnayan sa makatao, lipunan, makatarungan? Kung ang iyong sagot ay politikal, kayo ay mahusay mga anak. Dako na tayo sa huling bilang. Ang mga kaugnay na salita ay pakikihalubilo, pagtulong, pakikipag-ugnayan. Anong aspekto o pangangailangan ito na nalilinang ng pakikipagkapwa? Ang tamang sagot ay panlipunan. Lahat tayo bilang nilalang ay may kanya-kanyang pangangailangan upang mabuhay. Maaaring intelektual, panlipunan, pangkabuhayan o politikal. Anong mang pangangailangan, iba-iba man ang aspekto, ito ay nangangailangan ng malinang at mapaunlad. Magagawa lamang ito kung maisasakatuparan ng bawat isa ang kani-kaniyang mga gampanin sa pakikipagkapwa. Dahil dito, magiging makabuluhan ang ating buhay, maging ang ating pakikipagkapwa. Natalakay na natin itong mga nakarang araw kung gaano kahalaga ang pakikipagkapwa-tao sa buhay ng isang nilalang. Dahil may mga bagay na di kayang matagpuan sa loob lamang ng tahanan at tanging kapwa ang maaaring makapagbigay nito. Ang pakikipag-ugnayan ay isang yugto ng paglalaan ng sarili upang ang kahalagahan ng kabuluhan at pakikipagkapwa ay tumagal ng habang panahon. Karapatan ng bawat tao kasi na makipagkapwa, ngunit pananagutan din natin na piliin kung sino ang ating makakasama at pakikisamahan sapagkat makakasalo natin sila di lamang sa kasiyahan kundi pati na rin sa oras ng pangangailangan. Ang pagpapahalaga sa ating mga kapwa ay may pamamalas sa kabutihang gawi at asal.
Maipapakita natin ito sa pag-unlad ng ating mga pagpapahalagang moral at ang pagiging mahinahon ang magdudulot ng magandang pagsasamahan. Kapayapaan, di lamang sa sarili, kundi pati sa pagpapahalaga sa kapwa na dapat taglayin ng isang tao. Gaano man ito kalaki o kaliit, ang pagpapahalaga ay dapat pagyamanin, hindi lamang para sa ikabubuti ng sarili, kundi mahalaga rin ang para sa kanyang kapwa. Bakit mahalagang mapaunlad ang pakikipagkapwa? Mahalaga ito sapagkat kailangang matugunan ang iba't ibang pangangailangan ng bawat individual. Mapa-intelektual man yan, pangkabuhayan, panlipunan, o politikal. Subalit, paano natin gagawin ito? Bilang kabataan, paano ninyo mapapaunlad ang inyong pakikipagkapwa? Ito ay mga tanong na tila mahirap hanapan ng kasagutan. Subalit, hindi dapat na ito ay manatiling katanungan na lamang. Dapat alamin at unawain ang tunay na esensya ng pakikipagkapwa. Ang pakikipagkapwa-tao ay tunay na mahalaga, tulad na lamang ng lagi nating naririnig na walang sinuman ang nabubuhay para sa sarili lamang. Hindi natin kayang mabuhay na wala ang ating kapwa. Upang magawa ang lahat ng mga mabuti para sa pakikipagkapwa, ay dapat isaisip na ang pagmamahal sa kapwa ay pagmamahal sa Diyos. Kailangan din na alamin ang ilang kasanayan kung paano tayo makikipag-ugnayan at nagpapaalala ng bukas na komunikasyon sa isa't isa upang sa gayon ay laging may pagkakaunawaan sapagkat ang pagpapaunlad ng pakikipagkapwa ay tumutukoy sa pagmamahal at pag-ibig na nagsisimula sa sarili. Narito ang 10 utos ng pag-unawa sa kapwa upang malinang at matugunan ng lubos ang pangangailangang intelektual, panlipunan, pangkabuhayan at politikal. Una, tingnan ang mga positibong katangian. Ikalawa, isaisip na ang lahat ng tao ay nagkakamali. Ikatlo, dapat unawain ang kapwa. Ikaapat, maging mapagparaya. Ikalima, kamuhian ang kinawang kilos, kaisipan o ideya at huwag ang pagkatao. Ika-anim, magtipon ng mga datos. Ikapito, pag-aralang mahalin ang di dapat mahalin. Ikawalo, laging ilagay ang sarili sa kalagayan ng iba. Ikasyam, tatak na mabuting pagkatao. At ikasampu, tanggapin ang kahinaan at kalakasan ng kapwa maging sinuman. Isa-isahin natin ang mga ito. Unang utos, ang pag-unawa sa kapwa. Tingnan ang mga positibong katangian, ang kabaitan, kabutihan o kagandahang loob ng individual ay tunay na nag-uugat sa kanyang pagkatao. Likas sa tao ang pagiging maganda o mabuti dahil may paniniwala na ang lahat ng nilikha ng Diyos ay kaaya-aya, maayos at may angking kabutihan. Kaya naman, laging pakatandaan at isaisip na ang tao ay nilalang na may kabaitan. At natitiyak natin na mahigit ang kabutihan kaysa kasamaan. Di dapat mapanghusga. Alamin muna ang tunay na pangyayari para maiwasan ang di pagkakaunawaan. Sabi nga sa Mateo Kabanata 7, talata 1 hanggang 5, huwag kayong humatol nang kayo'y di hatulan, sapagkat hahatulan kayo ng Diyos ayon sa paghatol ninyo sa iba, at susukatin kayo ayon sa panukat na ginagamit ninyo sa iba. Bakit mo pinapansin ang puwing sa mata ng iyong kapatid, ngunit hindi mo pinapansin ang trosong nasa iyong mata? Paano mo masasabi sa iyong kapatid
Halika't aalisin ko ang puwing mo, gayong troso ang nasa mata mo. Mapagkunwari, alisin mo muna ang trosong nasa iyong mata at sa gayon, makakakita kang mabuti at maaalis mo ang puwing ng iyong kapatid. Ang ikalawa, isaisip na ang lahat ng tao ay nagkakamali. Walang taong perpekto. Lahat ng tao ay nagkakamali at nakagagawa ng pagkakasala. Ang pagkakamali ay bahagi ng pagkatuto at maaaring ituwid upang maging positibo ang mga negatibo. Mahalaga ay matutong humingi ng kapatawaran sa anumang pagkakamaling nagagawa. Sikaping baguhin ang sarili at iwasang magkamali ulit, lalo na sa pakikitungo sa kapwa. At laging isaisip na ang tao ay nilikha na puno ng kabutihan kaysa kasamaan. Dahil sabi nga natin sa unang talakayan natin, ay Diyos ay mabuti, kaya lahat ng nilalang niya ay mabuti. Ikatlong utos ng pangunawa ng kapwa ay ang dapat unawain ang kapwa. Ang pagpuna sa mga negatibo ay maaaring positibo at maluwag na tatanggapin kung maayos ang pagkakasabi sa tao. Subalit kung pabalang at may pangkungutya, ang paraang pagpuna ay magkakaroon ng di pagkakaunawaan at away. Ang pagpuna sa maayos na pamamaraan ay maaaring maging daan ng magandang pagbabago. Kaya namang sikapin na sa lahat ng pagkakataon ay maging maunawain sa kapwa. Tandaan, laging isaisip na ang pangunawa sa kapwa ay magandang bertud na dapat taglayin ng isang tao. Ang ikaapat, maging mapagparaya. Ito ay nangangahulugan ng pagiging mapagpasensya sa mga kahinaan ng kapwa. Sabi nga natin kanina, walang taong perpekto. Lahat tayo ay may kakulangan. Hindi maaaring puro kalakasan ang taglay ng isang tao. Mayroon at mayroon itong mga kahinaan. Upang maging maayos ang pakikipag-ugnayan o pakikipagkapwa-tao, matutong magparaya, matutong magpasensya, at tanggapin ang kahinaan ng kapwa. Ikalima, kamuhian ang ginawang kilos, kaisipan o ideya at huwag ang pagkatao. Tingnan ang mga mabubuting gawa at di kasamaan sapagkat dito makikita ang kabutihan ng kapwa. Kapag ang kapwa ay nakagawa ng mali o kakulangan sa iyo, huwag kalimutan ang mga nagawang mabuti sa iyo nang sa ganon maiwasan ang anumang alitan. Isipin palagi ang mabuti sa kanya. Ang kamuhian ay ang mga maling kilos, kaisipan o ideya ng tao. Ika-6, magtipon ng mga datos. Bago hatulan ang kapwa, tiyakin munang may mga sapat na impormasyon para di magdamdam ang mga ito sa gagawing panghuhusga. Mahirap ang manghusga ng walang ebidensya. Bigyan muna ang kapwa ng pagkakataong maipaliwanag ang sarili. Ang pananaw mo ay maaaring hindi totoo. Huwag maghusga agad-agad. Ika-7 utos ng pangunawa ng kapwa ay ang pag-aralang mahalin ang di dapat mahalin. Kung titingnan, mahirap mahalin ang mga taong di dapat mahalin. Subalit, kailangan nating gawin upang maging maayos ang ating pakikipag-ugnayan sa iba. Mahirap pakisamahan ang mga taong di marunong tumatanggap ng kamalian. Subalit, sila ang tunay na nangangailangan ng pangunawa. Kung pagmamahal ang umiiral sa puso ng bawat isa, walang puwang ang anumang kasamaan, pag-aaway, hindi pagkakaintindihan, at iba pa. Ika-8, laging ilagay ang sarili sa kalagayan ng iba. Isaisip ang kahinaan ay may katapat na kalakasan.
at laging nating alalahanin ang damdamin ng kapwa. Madalas, tayo ay naglalagay ng salita sa bibig ng iba kung kaya nagkakaroon ng hindi pagkakaunawaan. Madaling maunawaan at matanggap ang isang tao kung ilalagay mo ang iyong sarili sa kanyang katayuan. Halimbawa, ang isang taong galit ay maaaring masabing masamang salita, maaaring makasakit sa iyong damdamin. Ngunit, kung uunawain at ilalagay ang sarili sa kanyang sitwasyon, na madalas, ang taong galit ay may nasasabing hindi naman niya tunay na nararamdaman, ay lumilitaw lamang na bunsod ng galit. Maaari itong baliwalain o palipasin upang hindi na lumalim pa at maging sanhi ng pagkasira ng relasyon o ugnayan. Hindi narapat na magsalubong ang matinding damdamin. Kailangang matuto ang isa na manahimik at magtingti sa panahong ito ay kailangan. Ang ikasyam, tatak na mabuting pagkatao. Isang pinaka-pagkakakailanlan sa iyo na mabuti kang tao. Bagamat nakagagawa ng mga mali ang isang tao, ay may angkin pa ring kabutihan ito. At ang panghuling utos ay tanggapin ang kahinaan at kalakasan ng kapwa maging sinuman. Walang dapat ikatatwa, tanggapin kung ano ang kapintasan ng kapwa. Itrato sila ng pantay-pantay. Ang tao ay nilikha ng Diyos na kawangis niya. Ipadama natin ang ating pangunawa at higit sa lahat, ang pagmamahal hanggat may panahon pa. Inaasahan na sa pamamagitan ng kilos o gawa na di naghihintay ng anumang kapalit dahil ang pagkakaroon ng isang magandang katauhan at kalooban ay higit pa sa anumang yaman at karunungan. Mahalagang tandaan mga anak na ang mga sumusunod na konsepto mula sa ating aralin ngayong araw. Una, ang pakikipagkapwa ang susi sa isang maayos at matiwasay na pagsasamahan. Ang unawain, pagpaparaya, pagtanggap at pagmamahal ay ilan lamang sa mga kilos o gawi na dapat ipakita at ipadama sa kapwa, anumang antas ang pakikipag-ugnayan sa kanila. Ikalawa, dapat laging isaisip at isapuso na ang pakikipagkapwa ay give and take. Two-way traffic, ika nga, upang mapanatili at maayos ang ugnayan. Laging isaalang-alang ang damdamin ng ating kapwa, sapagkat ito ang siyang nagiging kaagapay sa tuwi-tuwi na. Ikatlo, huwag mawala ng pag-asa kung nararamdaman na parang kulang ang mga kasanayan o gawi sa pakikitungo sa kapwa. Sa halip, tukuyin at pagsumikapang paunlarin ang mga kailangang kasanayan o gawi dahil mas magiging makabuluhan ang buhay at pakikipagkapwa habang lumalalim at nalilinang ang mga kasanayan at gawin ito. Ako ay masayang-masaya sa ipinakita ninyong aktibong pakikibahagi sa ating aralin ngayong araw, higit sa lahat sa inyong pagmamahal sa edukasyon. Isang talakayan na naman ang malapit ng matapos. Ipagpatuloy ang kagandahang asal na ito mga anak habang tungo sa inyong katuparan para sa pangarap sa hinaharap. Sa puntong ito, panahon na upang alamin kung kayo ay may natutunan mula sa ating aralin sa pamamagitan ng munting pagsusulit. Sa lahat ng nanonood sa FB Live, gamitin ang FB chat box para sa inyong mga kasagutan. Ihanda naman ang panulat na papel sa lahat ng mga nanonood sa telebisyon at nakikinig sa radyo. Mayroon tayong 5 katanungan, makinig mabuti. Ang titik lamang ng tamang sagot ang iyong isulat. Handa ka na ba? Para sa unang bilang, ang marapat na pakikitungo sa kapwa ay patlang. Ang mga pagpipilian, A. Nakabatay sa estado ng tao sa lipunan. B. Nakasalalay sa kalagayang pang-ekonomiya.
C. Pagtrato sa kanya ng may paggalang at dignidad. D. Pagkakaroon ng inklinasyon na maging mapag-isa. Ang tamang sagot ay titik C. Pagtrato sa kanya ng may paggalang at dignidad. Mayaman man o mahirap, bata man o matanda, babae man o lalaki ay kailangang igalang. Ikalawang tanong, ano-ano ang magagawa natin kapag mahal natin ang ating kapwa-tao gaya ng pagmamahal natin sa ating sarili? Ang mga pagpipilian ay A. Away, krimen, katiwalian, kasamaan. B. Tampuhan, bangayan, korupsyon, malasakit. C. Suntukan, katiwalian, pagbibigayan, korupsyon. Or D. Pagbibigayan, pagpapatawad, pagmamalasakit, bayanihan. Ang tamang sagot ay titik D. Pagbigyan, pagpapatawad, pagmamalasakit, bayanihan. Ikatlong tanong, bilang kabataan, kailan ang tamang panahon upang makaambag ng kabutihan sa pamayanan? Ang mga pagpipilian, A. Lahat ng panahon. B. Kapag walang pasok. C. Kung kinakailangan. D. Kapag may sariling kita na. Ang tamang sagot ay titik A. Lahat ng panahon. Tama mga anak. Ang paggawa ng kabutihan sa kapwa ay walang pinipiling panahon. Maaari kayong tumulong kahit na anong oras at panahon. Ika-4, maipapakita ang makabuluhang pakikipagkapwa sa pamamagitan ng sumusunod, maliban sa patlang. A. Kakayahan ng taong umunawa. B. Pagmamalasakit sa kapakanan ng may kapansanan. C. Espesyal na pagkagiliw sa nakaaangat sa buhay. At D. Pagtulong at pakikiramay sa kapwa. Ang tamang sagot ay titik C. Espesyal na pagkagiliw sa nakaaangat sa buhay. Nagkakaroon ng makabuluhang pakikipagkapwa kung magiging maayos ang pakikipag-ugnayan sa kapwa. Isinasabuhay ang iba't ibang angkop na kilos, lubos na maunawaan ang kanyang kapwa. Dako na tayo sa panghuling bilang. Ang mga sumusunod ay 10 utos ng pangunawa sa kapwa na dapat isabuhay upang matugunan ang iba't ibang aspekto o pangangailangang intelektual na panlipunan, pangkabuhayan at politikal maliban sa A. Isaisip na ang lahat ng tao ay perpekto sa titik. B. Maging mapagparaya. C. Tingnan ang mga positibong katangian. At D. Pag-aralang mahalin ang di dapat mahalin. Ano ang iyong sagot? Ang tamang sagot ay titik A. Isaisip na ang lahat ng tao ay perpekto. Mahusay mga anak. Laging isaisip na walang taong perpekto. Tapos lahat ay nagkakamali at nagkukulang. Binabati ko kayong lahat mga anak sapagkat natitiyak kong nakuha ninyong lahat ang tamang sagot sa ating pagsusulit. Mula sa akin, tanggapin ninyo ang mga salitang magaling at mahusay, mabuting tao. Mga bata, ako ay naghanda ng mga gawain at refleksyon sa inyong learning activity sheets. Inaasahan ko na ito ay inyong sasagutan ng buong sigasig sa abot ng inyong makakaya. Sakali man na kayo ay kailangan ninyong patnubay ng inyong kapamilya at guro, huwag kayong mag-atubiling sila ay tawagan upang kayo ay magabayan ng tama. Panalangin ko na anumang konsepto, higit lalo ang mga aral sa buhay na inyong natutunan sa araw na ito ay inyong maisabuhay sa araw-araw. Muli, ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao, Baitang 8, Ginang Fatima F. Nugid, kasama ang manunulat ng script, Ginang Evelyn A. Ramos, nagpapaalala na piliing maging mabuting tao sa lahat ng panahon at pagkakataon.
Hanggang sa muli! Sa pagnanais na mapigilan ng ating pamahalaan ang pagdami ng bilang ng mga kaso ng COVID-19, binuo ang One Hospital Command Center o OHCC upang mas mabilis na matugunan ang medikal na pangangailangan ng ating mga kababayan. Bukas ang OHCC 24 oras araw-araw. Tumawag lamang sa mga hotline nito sa 0919-977-3333 o 0915-777-7777 o 02-886-50500. Maaari ring i-download ang Pure Force Citizens app sa Android o iOS upang mabilis na matugunan ang sinumang nangangailangan. Layon din ng OHCC na maiwasang mapuno ang kapasidad ng bawat ospital. Kaya't kung ikaw ay kinakailangang tumawag sa OHCC, mabibigyan ka ng libreng preliminary consultation. Para sa mga nangangailangan ng emergency quick response, makikipag-ugnayan ang OHCC sa DOH Bed Tracker at sa mga ospital upang makahanap agad ng pinakamalapit na bakanteng ospital. Ang transportasyon o ambulansya naman ng ospital na inirefer ng OHCC sa pasyente ang siyang susundo sa bahay nito. Kaya't kapag ikaw ay nakakaranas ng anumang sintomas ng COVID-19 o nangangailangan ng agarang tulong medikal, tumawag lamang sa OHCC at handa silang tumulong sa lahat ng oras. Did you know that children learn more when they initiate an activity and are actively engaged in it? This is your science teacher broadcaster, Princess Diana L. Ronquillo for Aral TarlakHenyo. Let's learn science together on Aral TarlakHenyo. Catch us live every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Watch Aral TarlakHenyo on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over Radyo Pilipino, DZTC 828 kHz, and streamed live on FB page and YouTube channel of RTV Tarlac, Channel 26. Good afternoon, grade 8 learners. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DCTC 828, Radyo Pilipino Tarlac. I am Teacher Aileen Pascua Balete, your teacher anchor for Science Grade 8, broadcasting live at San Jose, Tarlac. You can also watch us via Converge Cable TV Channel 100. How are you, Grade 8? I hope you are doing great. Are you ready for a new day of learning? Come and join me as we explore the fascinating world of science at the comfort of your home. And so, I invite you now to bring your self-learning module entitled Earthquake Waves, your learning activity sheet, paper and pen, so that you won't miss out any important details, and of course, with a ready mind. If you have questions,
or clarifications, feel free to type this in the comment section of our Facebook live stream. Are you excited to learn today? That's great, and let's begin. In our previous lesson with teacher Alexis Kison, we learned about the difference between earthquakes, epicenter and focus, intensity and magnitude, and active faults from inactive faults. But before we proceed to our discussion, let me first check if you kept something from our lesson last time. I will be presenting 5-item multiple choices, and all you have to do is to tap the emoticon of your answer before the comment box below in our FB Live. Are you ready? Let's start. Number 1. Where is the epicenter located? Like it if it is directly above the focus. Heart if it is at the center of the earth. Care located in the seismic waves. Haha, located underground where earthquake begins. Tap your answer. Are you done, my dear grade 8? The correct answer is like, directly above the focus. Did you get it right? Very good. Number 2. Which instrument determines the amount of damage caused by earthquake? Like, spring scale, heart, Richter scale, care, Mercalli scale, haha, weighing scale. Tap your answer. Are you done? If your answer is haha, if your answer is care, Mercalli scale, you are correct. Number 3. In which of these places will an intense earthquake likely happen? Like, near a mountain, heart, along active fault, care, near coastal area, haha, along inactive fault. Just tap the emoticon of your answer. Are you done? Great! Let's reveal the answer. And the answer is heart, along active fault. Number 4. What would you expect to occur from an earthquake that measures 9.0 on the intensity scale? Like, hanging objects swing slightly. Heart, stuff would fall off from the shelves. Care, most buildings are totally damaged. Haha, a slight shaking like a truck driving by. Tap your answer. Are you finished? Alright, if your answer is care, most buildings are totally damaged, that is absolutely right. And lastly, number 5, which of the following is not considered an effect when movement of an active fault happens? Like, ground motion, heart, typhoon formation, care, surface faulting, haha, land formation. Tap your answer. Are you done? The correct answer is heart, typhoon formation. I am sure that you got that one right. Did you get all the correct answers, my dear grade 8? I am sure you got them all. Let's all clap for all of you. I am glad to see that you are doing well despite of the world crisis that we are experiencing right now. And for today, for our Quarter 2, Module 2, we will be learning more about earthquakes. And our lesson for today is about earthquake waves. In this lesson, our most essential learning competency is to explain how earthquake waves provide information about the interior of the earth. And our learning objectives this afternoon are the following. 1. Explain what seismic waves are and what causes them.
2. Identify and describe the different types of seismic waves. And 3. Recognize the importance of seismic waves in the study of the Earth's interior. Have you tried throwing a stone in a still river? Or touching a water in a basin? What do you observe? Yes, exactly. When you disturb the water, it will continuously produce ripples or waves. Just like in an earthquake, the sudden movement of the ground underground rocks produces energy waves that moves the Earth's surface. And these waves are called seismic waves. The vibrations and motions of the water waves simulate the movements of seismic waves. On our previous discussion, an earthquake happens because of the geologic forces inside the Earth. These inner forces build up slowly and eventually become so strong that may cause underground rock to break. And when this happens, tremendous energy is released, causing the ground to move and shake. These waves' energy travel through the Earth are called seismic waves. Seismic waves behave in different ways depending on what they encounter along the way. And what are seismic waves? So let us discuss more about it. Seismic waves are the waves of energy that travel either along or near the Earth's surface. This energy that traveled through the Earth is recorded by seismograph, and the motion of the ground can tell what type of seismic waves has transpired. Seismic comes from the Greek word seismo, which means earthquake. Seismic waves are usually generated by tectonic plate movement or earthquakes when rocks within break, producing a tremendous amount of energy, but they may also result to explosion, landslide, and volcanic activity. There are several types of seismic waves, and the two main types are the body waves and surface waves, each characterized by its speed and direction depending on what kind of materials they are traveling through. Let us discuss body waves. Body waves are seismic waves that travel through the interior of the Earth and originate from the focus. These waves are of higher energy frequency than surface waves. Body waves have two types: the primary waves or P waves and secondary waves or the S waves. Next, we have the primary waves or P waves are the fastest kind of seismic waves and consequently the first to arrive at the seismic station and recorded in the seismograph. The P waves can move through solid rocks and fluids like water or the liquid layer of the Earth. P waves vibrate parallel to the direction and traveling in a push and pull motion. P waves are also known as compressional or longitudinal waves because of the pushing and pulling they do. They can travel as fast as 1.6 to 8 kilometers per second to 5 miles per second in Earth's crust. It can also travel through Earth's core. It is called compressional waves or longitudinal waves because it has area of compression and dilation as shown in the figure. Moving forward, secondary waves or S waves are waves that arrive second after P waves are being detected in the seismic station and recorded in the seismograph. The S waves can move through solid rocks
not through any liquid medium. This concludes that the Earth's outer core is liquid due to this property of the S wave. These waves move rocks up and down or side to side perpendicular to the direction that the waves are traveling in. S waves are also known as transverse or shear waves, which create the shaking of the ground back and forth perpendicular to the direction the waves are moving. Another type of seismic waves is the surface waves. Surface waves are easily distinguished on a seismogram for being the last waves that arrive due to their low frequency. They travel only through the crust. Though they arrive after body waves, it is the surface waves that are almost entirely responsible for the destruction associated with earthquakes. These waves are to blame for most earthquakes' effect to the people and to their properties. These kinds of waves are what people feel during earthquakes. And these waves are usually generated when the source of earthquake is from shallow focus or near the Earth's surface. Thus, the strength of these waves are reduced in deeper earthquakes. Surface waves have two basic types, the lob waves and the Rayleigh waves. Lob waves, or L waves, were named after Augustus Edward Hall Love. This wave is the fastest surface wave and moves the ground from side to side, producing entirely horizontal motion. It can travel a velocity of 4 km per second and create more shaking. A lob wave travels with a slower velocity, and it was the third conspicuous wave detected by the seismograph. Another type of surface wave is the Rayleigh waves, or R waves. Were named after John William Strutt, also known as Lord Rayleigh. This wave rolls along ground just like wave rolls across a lake or an ocean. It moves the ground side to side and up and down in the same direction that the wave is moving. Are you still with me, grade 8 learners? That's great. Before we continue our discussion, let's have a short activity to check if you understood our lesson. So let's have our first activity entitled, Let's Talk About Waves. What you need to do is to identify each illustration as what the types of waves. Okay, you may write your answers on a sheet of paper. I will give you 10 seconds to answer, and later, while we are checking your answers, you can type your answers on the comment section of our FB Live. You may now begin, and your timer starts now. Time's up. Let's check your work. For number 1, the answer is Rayleigh wave. For number 2, the answer is S wave. For number 3, we have love wave. And lastly, number 4, we have primary wave. Did you get all the correct answers, my dear grade 8 learners? Good job. And for you to better understand seismic waves, the figure shown is an example of how seismic waves are recorded. What is seismometer? And what is seismograph? Seismometer is an instrument that detects seismic waves. Seismograph record intensity, height, and amplitude of seismic waves.
And from the figure, what is the first wave recorded? The second wave and the last wave. You've got it right. From our discussion, P wave is the fastest wave followed by the S wave, and the last to be recorded is the surface wave. Are you still with me, grade 8? Will you tap that wow emoticon to check if you are still watching or listening? Wow! Thank you for your reactions. Just hang on, we're almost there. And at this moment, before we proceed with a short quiz, let's have a short recap about our lesson a while back. Seismic waves are the waves of energy that travel either along or near the Earth's surface. This energy travel through the Earth is recorded by seismographs, and the motion of the ground can tell what type of seismic waves have transpired. Body waves are seismic waves that travel through the interior of the Earth, and these waves are of higher frequency than the surface waves. Body waves have two types, the primary waves or the P waves and secondary waves or the S waves. P waves, these are the fastest kind of waves. They can move through solid rocks and fluids like water or the liquid layer of the Earth. They vibrate parallel to the direction and traveling in a push and pull motion. And it is also called as compressional or longitudinal wave. While S wave, these are waves that arrive second after P waves are being detected. They can move through solid rocks, not through any liquid medium. These waves move rock particles up and down or side to side, perpendicular to the direction that the waves are traveling in, and they are also called as transverse or shear wave. Another type of seismic waves is the surface waves. Surface waves are easily distinguished on seismogram for being the last waves that arrive due to their low frequency. They travel only through the crust, though they arrive after body waves. It is the surface waves that are almost entirely responsible for the destruction associated with earthquakes. Surface waves have two basic types, the love waves and Rayleigh waves. Love waves, this wave is the fastest surface wave and moves the ground from side to side, producing entirely horizontal motion. While love wave, this wave rolls along ground just like water rolls across a lake or an ocean. It moves the ground side to side and up and down in the same direction that the wave is moving. There you have it, grade 8. I hope you learned the different types of seismic waves and their characteristics. Thank you so much, learners, for watching and listening. I am glad that you are still tuning in. And to check if you really understood our lesson, I invite everyone to grab your paper and pen and join me in answering our 5-item quiz. Are you ready, grade 8? That's great. Let's begin. To check your understanding, identify the following statements, whether true or false. You may type your answers on our comment section and then add your favorite emoticon after your answers. Let's start. For number 1, the primary wave is the slowest wave among the seismic waves. Is it true or false? Write down your answer or type it in our comment in our Facebook live chat. Are you done? The correct answer is false. Did you get it right? And that is a good start. Number 2. The secondary wave can travel through all states of matter. True or false?
Write down your answer or you can type it in the comment section of our Facebook Live. Are you done? And the correct answer is false. I believe you got that one. And number 3, the most destructive wave is the surface wave. True or false? Are you finished? Let's reveal the answer. The correct answer is true. Doing great, grade 8. Number 4. The primary wave is the first wave that can be detected. True or false? Write down your answer or you can type it on the comment section of our FB Live. Are you done? Great! And the correct answer is true. Good job, learners. And lastly, number 5, the two types of surface waves are the primary waves and lobe waves. True or false? Be careful to choose the correct answer. My dear learners, we are almost done. And are you ready to know the answer? Okay, answer reveal. The correct answer is false. Did you get the correct answer? That's great, grade 8. Did you get a perfect score? Will you tap once more the heart emoticon if you got a perfect score? Wow! Let me give you a virtual heart for everyone for an amazing learning experience today. I hope that all of you have learned something from our lesson for today. And to end our discussion, why is it important for us to study seismic waves? Number 1 is because seismologists use seismic waves to learn about earthquakes and also to learn about the Earth's interior. Number 2, the seismic wave behavior can also be used on a smaller scale by recording waves generated by explosions or ground vibrators in the search for oil and gas. And lastly, seismic waves study also helps us to understand the various types of seismic waves that originate, helping us map the zones of frequent earthquakes and stable zones to reduce casualty. I hope you kept something in mind. It has been meaningful journey for all of us this afternoon. Just keep on tuning in to our radio station DCTC 828 Radio Filipino Tarlac and keep watching on RTV Tarlac Channel 26. And you can also watch us via Converge Cable TV Channel 100. And if you have questions or clarifications about our episode today, you can send me a message on my contact number 0956-947-0073. I will be happy to receive and answer all your queries. Always remember, learners, that everything in life, there is always goodness. Let us see things always in a positive perspective. Let us be still in all waves of our lives. Again, this is Teacher Eileen. It has been a great time learning with you. Until next time. Radyo Pilipino. Impormasyong may kalidad, serbisyong may halaga, saan mang bahagi ng Pilipinas. On air. Saan mang bahagi ng mundo. Online. Ano mang uri ng pamumuhay. Kasama, katuwang, kapinoy. Kabahagi mo. Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. Gutom ka ba sa impormasyon?
May namiss ka bang subject at leksyon? Gusto mo bang alalahanin ang nakaraan o dagdagan ang iyong kaalaman? Lahat yan alamin natin because the professor is in. Professor on air and online. Kasama si Professor Willie Perez. Isang oras na kaalaman, isang oras na makabuluhan. Professor on air. Mamangha at tumawa sa mga tips at trivia. Sa gabay at tanong, sagot ka rin niya. Professor on air and online. Kasama si Professor Willie Perez. Tuwing Sabado, alas 10 hanggang alas 11 ng umaga. Mapapakinggan sa Radyo Pilipino at mapapanood sa RTV Tarlac Channel 26. Professor on air. This is my story. Ano ang kwento ng buhay mo? Malungkot? Masaya? May kababalaghan? O puno ng aksyon? Ang bawat kwento ng kapwa nating Pilipino ay mahalaga. This is my story. Sama-sama nating ibahagi ito upang magbigay aral at inspirasyon sa ating lahat. This is my story. This is my story. Hosted by Mitch Desunia. Tuwing Sabado, alas 3 hanggang alas 4 ng hapon. Mapapakinggan dito sa Radyo Pilipino at mapapanood sa RTV Tarlac Channel 26. This is my story. Alam niyo ba na ang Pilipinas ay mayroong 7,641 islands? Mula sa bilang na 7,107 islands, nadagdagan ito ng 534 na isla noong 2017. Tanging 2,000 lamang sa mga islang ito ang natitirhan. Alam niyo na! Yan ang mga isla sa Pilipinas. Multiply 1,089 by 9. You will get an answer, the exact reverse, which is 9,801. My name is JRP Duldulao, your teacher broadcaster on Aral TarlakHenyo. For more math trivia and answers to your math questions, catch Aral TarlakHenyo every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Learning math is so much fun! Welcome to Aral TarlakHenyo, here on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over DZTC Radio Filipino Tarlac, and we are also live on Channel 100 of Converge Cable TV. Streaming live from Concepcion, Tarlac, I am Ma'am Eliza May S. Cunanan,
your teacher broadcaster today for Grade 8 Mathematics. Before we start today's lesson, kindly prepare your learner's material, learner's activity sheet, your pen, and paper to write your answers as we progress with our discussion. Today is Monday, November 29. We are now on our second quarter week 3 lesson. Join me for another 25-minute discussion of today's lesson about determining dependent and independent variables. In this learning episode, you are expected to determine dependent and independent variables. Last Wednesday, Sir Joshua Q. Santos discussed about illustrating relations and functions and verifying if a given relation is a function. So, before we start with our discussion, let us first check if you can still remember what you have learned about relations and functions by answering this short activity. Your task is to choose the letter of the correct answer for each question. You have 5 seconds to answer each item. You may write your answers on your math notebook or type them at the comment section of our Facebook live stream here on RTV Tarlac Channel 26. You may type your name, section, school, and your answer. Are you ready, grade 8 learners? Alright, let's begin. For question number 1, which of the following statements is true? Is it A, every relation is a function? B, every function is a relation? C, not all functions are relations? Or D, all functions are not relations? You have 5 seconds to answer. Go! That's right. The correct answer is letter B. Every function is a relation since a function is defined as a relation where no element in the domain is mapped or paired to more than one element in the range. Let's proceed to number 2. Which of the following relations is a function? Is it A, red cherry, yellow pineapple, and green lime? B, Manila Pasig, Manila Makati, and Manila Taguig? C, April 1, May 1, June 1, April 2, and May 2? Or D, notebook pen, pen paper, and pen notebook? You have 5 seconds to type in your answer. Yes, you are right. The correct answer is letter A. The relation red cherry, yellow pineapple, and green lime is a function since no element in the domain is paired to more than one element in the range. For question number 3, in how many points does a vertical line intersect the graph of a function? Is it A, at least 1 point? B, at exactly 1 point? C, more than 1 point? Or D, at exactly 2 points? Your 5 seconds start now. If your answer is letter B, then you are correct. A vertical line intersects the graph of a function not more than once. Way to go, learners! Let's have question number 4. Which of the following set of ordered pairs show a 1-to-1 relation? Is it A, 1, 2, 1, 3, and 1, 4? B, 1, 2, 3, 4, and 3, negative 3? C, 1, negative 1, 2, negative 2, and 3, negative 3? Or D, 1, negative 1, 1, negative 2, and 1, negative 3? Key in your answers now. Very good. The correct answer is letter C. The set of ordered pairs 1, negative 1, 2, negative 2, and 3, negative 3 shows a 1-to-1 relation since every element in the domain is mapped to a unique element in the range. You are doing a good job, learners. For the last item,
Relations can be presented on the following example. Is it A, graph, B, rule, C, table, or D, shape? Your time starts now. Yes, exactly. Letter D is the correct answer. Relations can be presented in a graph, rule, or table, but not in a shape. Were you able to get all the answers correctly? That's great. Well done, grade 8 learners. With the excellent performance you did, I know you are now ready to have our next lesson, which is about determining dependent and independent variables. Let's start by defining what variables are. In our day-to-day life, we are dealing with quantities that change in relation to one another. You learned from your previous lessons that these quantities are referred to as variables. In mathematics, these variables can be represented by symbols or by any letter in the alphabet. Let us have some real-life situations and determine their variables. At this point, we will determine the quantities that change or the variables in each of the following situation. Let's have example number 1. Rosario is making souvenirs for a friend's wedding. The number of invited people to attend the wedding determines the number of souvenirs she must make. The variables in this situation are the number of invited people and the number of souvenirs because these are the quantities that change in relation to one another. Next example, Anna and Mary are working on a science experiment. They found out that the more ice they add to a bucket of water, the cooler the temperature of the water is. What are the variables in this situation? Yes, the amount of ice in the water and the temperature of the water are the variables in this situation because these quantities change in relation to one another. Now it's your turn to answer this. Warren is going to take second quarterly exam. The number of hours he spends studying determines the score he will get in the exam. What are the quantities that change or the variables in this given situation? Alright, that is correct. The number of hours he spends studying and the score he will get in the exam are the variables or quantities that change in relation to one another. To determine different variables in a given real-life situation. Now, brace yourself with this knowledge as you will be identifying which one can change by its own and which one would be affected by the change of the other. Let's proceed with our main topic, which is determining dependent and independent variables. An independent variable is a variable that will change by taking on different values. It changes independently. In a relation, independent variable controls the dependent variable. It is generally represented by the x variable or what is referred to as x value. How about a dependent variable? A dependent variable is a variable that is affected by the independent variable, and it changes in response to this variable. In a relation, dependent variable depends on the independent variable. It is generally represented by the y variable or what is referred to as the y value. Now, let us consider the scenario below and perform what is indicated. In order to earn some money, Robert cleans his neighbor's backyard for several hours during weekends. How much money did he earn? Let us identify first the two variables in the scenario. In this situation, the two variables are the number of hours Robert works and the amount of money Robert earns. It is because these quantities change in relation to one another. Now, which of the variables could be changed independently?
Which of them could be affected by the change of the other? That's right. The variable that could be changed independently is the number of hours Robert works. This is because it is Robert who will decide on how many hours he will work. Thus, any number could be put in this variable. On the other hand, the variable, the amount of money Robert earns, could be affected by the change of the other variable. This means that the amount of money he earns will depend on the number of hours he works. Given the definition of the independent and dependent variables, therefore we can conclude that the number of hours Robert works is the independent variable because it controls the other variable, whereas the amount of money Robert earns is the dependent variable because it depends on the other variable. Did you understand, grade 8 learners? That's good. At this juncture, let us broaden your knowledge on determining dependent and independent variables by answering this short activity entitled Classify Me. I will flash two related variables. Your task is to classify them as independent or dependent. I repeat, you will classify the given variables as dependent or dependent. Is that clear, learners? Are you now ready? If yes, let us begin. Which of the variables, the distance covered, and the volume of the gasoline is the dependent and independent? You got it right. The independent variable is the volume of the gasoline, while the distance covered is the dependent variable. Let's move on to the next one. The height of a plant to the number of months grown. Classify the variables as independent and dependent. Very good. The number of months grown controls the height of the plant. Thus, it is classified as the independent variable, and the height of the plant is the dependent variable. For the last item, determine which is dependent and independent, the measurement of the room to the amount of paint. Brilliant! The amount of paint depends on the measurement of the room, so it is the independent variable, while the independent variable is the measurement of the room. Did you get all the correct answers? Congratulations! You have mastered how to determine dependent and independent variables in real-life situations. Now that you have learned how to determine dependent and independent variables, join me as we discover and know more about these variables in the context of a function. In the context of a function, the independent variables are the inputs to the function, and the dependent variables are the outputs of the function. The variable x is considered the independent variable because any value could be assigned to it. However, the variable y is the dependent variable because its value depends on the value of x. Let us go back to the scenario we had a while ago, wherein the number of hours Robert works is the independent variable and the amount of money he earns is the dependent variable. The amount of money Robert earns is actually a function of the number of hours he works. For instance, if he earns 40 pesos for every hour he works, then he earns 200 pesos for working 5 hours. This relation can be presented using the equation below. Y equals 40 times x, wherein y is the amount of money he earns and x is the number of hours he works. To show that y is dependent on x, y can be represented as f of x. That is, y equals 40 times x can be written as f of x equals 40 times x. The x in f of x tells us that the value of f of x depends on x. To find f of x for a given value of x,
is to evaluate the function by substituting the input value x into the equation. Now, since he works for 5 hours, so x is equal to 5. Let's evaluate the function with the given value of x. Substitute x with 5, the equation will become f of 5 equals 40 times 5. 40 times 5 is equal to 200. So, 200 pesos is the amount of money he earns if he works for 5 hours. In this scenario, the number of hours Robert works is the domain of the function, while the amount of money he earns is the range of the function. The domain and range of a function will be discussed by Ma'am Joymi A. Kaisip on a new learning episode on Wednesday. Moreover, the input of the function or the x value, which is 5, is the independent variable, and the output or the y value, 200, is the dependent variable. Did you understand, grade 8 learners? That's great. Let us have more examples on evaluating a function and determine its input and output. Example number 1. The function is f of x equals 2x plus 5. Evaluate this if x is equal to 1, or in other words, find f of 1. Substitute x with 1, so the function becomes 2 multiplied by 1 plus 5. Next, perform the indicated operations. 2 times 1 is 2, and 2 plus 5 is equal to 7. Thus, f of 1 is equal to 7. More so, the input or x value 1 is the independent variable, whereas the output or y value 7 is the dependent variable. For our next example, given the same function, 2x plus 5, evaluate it if x is equal to negative 4, or find f of negative 4. First, we substitute x with negative 4, so the function becomes 2 multiplied by negative 4 plus 5. Next, perform the indicated operations. 2 multiplied by negative 4 is negative 8, and negative 8 plus 5 is equal to negative 3. This means that if x is equal to negative 4, then y is equal to negative 3, or f of negative 4 is negative 3. Now, will you determine the independent and dependent variables? Yes, that's correct. The independent variable is the input or x value, negative 4, and the dependent variable is the output or y value, negative 3. Moving on to our last example, evaluate the function g of x equals x squared minus 2x plus 1 if x is equal to 1. You already know the first step. Substitute x with 1, so the function becomes 1 squared minus 2 times 1 plus 1. Next, solve the function. 1 squared is 1, negative 2 times 1 is negative 2, so this becomes 1 minus 2 plus 1, which is equal to 0. This tells us that the value of y is 0 if x is equal to 1, or f of 1 is equal to 0. Thus, 1 is also the independent variable and 0 is the dependent variable. Good job, grade 8 learners! You were able to determine the dependent and independent variables of a given situation and in the context of a function. It is now time for a simple activity. Again, you may type your answers on the comment section. Are you ready, grade 8 learners? Let's begin. For letter A, your task is to identify which is independent and dependent on the given variables. Number 1, time and salary. Which is independent and dependent? Your time starts now. You got it right.
Time is the independent variable since it controls the dependent variable salary. Let's proceed to number 2, which is the dependent and independent variable on the cost of meat and the number of kilograms of meat. You have 5 seconds to answer. Go! Very good! Since the cost of meat depends on its number of kilograms, therefore, it is the dependent variable, while the number of kilograms is the independent variable. Way to go, grade 8 learners! Now, for letter B, evaluate the function with the given value of x. Number 1, evaluate the function f of x equals 4x minus 11 if x is equal to 5. Your 10 seconds start now. You are correct. To evaluate this function, substitute the value of x, which is 5, in the equation. So, f of 5 is equal to 4 times 5 minus 11. Perform the indicated operations. 4 times 5 is 20, and 20 minus 11 is 9. Therefore, f of 5 is equal to 9. More so, the independent variable is 5, and 9 is the dependent variable. Let's move on to our last item. Given the same function, f of x equals 4x minus 11, evaluate it if x is equal to negative 1. I repeat, given the same function, f of x equals 4x minus 11, evaluate it if x is equal to negative 1. You have 10 seconds to solve. Go! Brilliant! Just substitute the given value of x, which is negative 1, so the function becomes f of negative 1 equals 4 times 1 minus 11. 4 times negative 1 is negative 4, and negative 4 minus 11 is equal to negative 15. Thus, f of negative 1 is equal to negative 15. Moreover, the input or x value negative 1 is the independent variable, whereas the output or y value negative 15 is the dependent variable. And that concludes our learning journey this afternoon, dear learners. Congratulations for another excellent performance. You may take a screenshot of your answers and type in your scores. For your assignment, answer drill 2 on page 16 of your instructional support in mathematics. I repeat, for your assignment, answer drill 2 on page 16 of your instructional support in Mathematics 8. Well, that's all for today. I hope you learned a lot and enjoyed our lesson. Don't forget to send your answers to your respective math teacher. Tune in every Mondays and Wednesdays here on RTV Tarlac, Channel 26, and on Channel 100 of Converge Cable TV. Again, this is Ma'am Eliza May S. Tananan, your teacher broadcaster. Until next time, have a nice day, be safe, and God bless.
Alam niyo ba na ang kinikilalang Guinness Book of World Records holder bilang pinakamaliit na commercially harvested fish ay isang sinarapan? Ito ay matatagpuan lamang sa Pilipinas, sa Lake Buhi sa Bicol River. Isa itong uri ng goby na may transparent na katawan na may sukat na 12.5 mm. Alam mo na, yan ang sinarapan. I'm back. This is Sir Z, your teacher broadcaster. Magandang araw mga kapantas! Welcome to Aral TarlakHenyo. Ang Tagalog ay ang wika ng mga taga Quezon, Batangas, Bulacan at ng iba pang katutubong nagsasalita nito. Ang Filipino ay ang pambansang wika batay sa tinadhana ng 1987 Constitution. Tara na at matuto ng salitang Filipino. Manood at makinig ng Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa bayang naririnig sa Radyo Pilipino, DZTZ 828 at napapanood din live sa FB page at YouTube channel ng RTV Tarlac, Channel 26. Manood at matuto ng ating mga aralin sa Filipino. Dito lang yan sa Aral TarlakHenyo. Ako si Ma'am Crystal May Aquino, ang inyong teacher broadcaster sa Filipino. Magandang araw Tarlac, magandang araw kapantas! Live mula dito sa Tibag, Tarlac City, Tarlac sa pamamagitan ng remote live broadcast. Ito ang Project Shine, Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province na mapapanood sa RTV Tarlac Channel 26, Converge Cable Channel 100, Facebook page, YouTube channel at sa bayang naririnig sa DZTC 828 Radio Pilipino Tarlac. Ako ang inyong kapantas, teacher broadcaster, Binibining Jolone G. Villaluna ng Anastasio G. Yumul High School. Samahan ninyo ako sa 25 minutong pagtatalakay sa asignaturang Pilipino, Baitang 8. Ikinararangal kong makasama kayo ngayong hapon. Naway nasa maayos at ligtas na kalagayan kayo. Muli tayong magsasama-sama para sa ating aralin ngayong hapon. At kahit nasa gitna ng maraming pagsubok ay hindi tayo susuko sapagkat kahit may pandemya sa panahong ito, sabik tayo sa pagtuklas ng karunungan sapagkat ang karunungan ang maghahatid sa atin ng magandang kinabukasan. Kaya tayo ay gumising at sumama sa ating gagawing talakayan ngayong hapon. Ihanda ang inyong mga self-learning activity sheet, ang inyong kwaderno at panulat. Kung may katanungan, maaari ninyong i-type sa chat box ng ating Facebook page ng RTV Tarlac Channel 26 o i-send sa aking cellphone number na 0948-124-1573. Uulitin ko, 0948-124-1573 at aking sisikaping tugunan ang inyong mga tanong bago matapos ang ating aralin. At kung sakaling hindi masagot, huwag malungkot dahil sasagutin ko naman ito offline. O mga kapantas, siguraduhin lamang na nasa komportableng pwesto kayo at maayos na naririnig ang ating broadcast para mapakinabangan natin ito. O ngayon mga kapantas, siguraduhin lamang na nasa komportableng pwesto kayo at maayos na naririnig ang ating broadcast para mapakinabangan natin ito. Sa mga nakikinig ng radyo sa DZTC 828 Radio Pilipino Tarlac, ilagay sa tamang lakas ang inyong radyo upang mas maging malinaw at maliwanag ang inyong maririnig. Handa na ba kayo?
Mahusay kung ganon. Nangangahulugan lamang na ikaw ay aktibong nakikilahok sa ating talakayan. Ngunit bago tayo dumako sa ating tatalakayin ngayong hapon, nais ko munang ipaalala ang mga dapat nating sundin para sa ating aralin. Una, maging alerto at interesado tayo sa pagkikinig. Ikalawa, maging masigla sa pagsagot at paggawa gamit ang inyong learning materials. Natatandaan pa ba ang natalakay na paksa ni Ginoong Fernando Laya? Tama, ito ang mga tema at issue o paksang maaaring pagtalunan sa balagtasan. Mahusay ka pantas, binabati kita dahil tunay ngang nakinig ka sa talakayan. Tandaan, ang paksa ay ang bagay na pinag-uusapan o tatalakayin upang ganap na maipaliwanag at maunawaan ang konteksto nito. Sa mga nakaantabay sa ating Facebook page ay maaari ninyong i-type ang inyong sagot sa ating chat box. At sa mga nanonood sa RTV Tarlac Channel 26 at nakikinig sa DZTC 828 Radio Pilipino Tarlac, ihanda ang inyong kwaderno at panulat at ating sagutan ang mga sumusunod na tanong. Para sa ating panuto, tukuyin kung anong tema nakapaloob sa pamagat ang paksang aking babanggitin. Tukuyin kung ito ay like o heart. Para sa ating unang bilang, ang paksang maaaring pagtalunan ay dapat ba o hindi dapat pagsabayin ang panliligaw at pag-aaral. Like kung ito ay may temang pamilya o heart kung ito ay may temang pag-ibig. Para naman sa ating ikalawang bilang, ang paksang maaaring pagtalunan ay kalikasan at kaunlaran, magkatuwang o magkalaban, tungo sa pambansang kasaganaan. Like kung ito ay may temang kalikasan o heart kung ito ay may temang edukasyon. Para naman sa ikatlong bilang, ang paksang maaaring pagtalunan ay payag ka ba o hindi payag na kumandidato kung ikaw ay mahilingang lumahok sa politika. Like kung ito ay may temang politika o heart kung ito ay may temang kalusugan. Para sa ating ikaapat at huling bilang, ang paksang maaaring pagtalunan ay dapat ba o hindi dapat ipatupad ang K-12. Like kung ito ay may temang kalikasan o heart kung ito ay may temang edukasyon. Ngayon naman mga kapantas, ating makikita ang inyong mga score sa pamamagitan ng susi sa pagwawasto. Para sa ating unang bilang, kung ang sagot mo ay heart, kapantas, tama ka. Para sa ikalawang bilang at ikatlo, kung ang sagot mo ay like, mahusay, tama ka. At sa ikaapat na bilang, kung ang sagot mo ay heart, binabati kita. Ngayon ay bilangin na ninyo ang inyong tamang sagot. Mahusay ang ipinamalas ninyo kanina mga kapantas. Talaga namang pinabibilib ninyo ako. Dumako na tayo sa ating paksa ngayong hapon. Mula ito sa Most Essential Learning Competencies na nagagamit ang mga hudyat ng pagsang-ayon at pagsalungat sa paghahayag ng opinyon. Mga kapantas, ano ang napapansin ninyo sa larawang ito? Sang-ayon ka ba sa lalaking nakadilaw na ang numero ay siyam? Maaari kayong mag-text sa aking numerong binanggit kanina o kaya naman mag-comment sa pamamagitan ng Facebook Live. Heto, may kapapasok na mensahe mula kay Laika ng Aral Tarlac. Ang sabi ni Laika, hindi po ako sang-ayon sa lalaking nakadilaw na ang numero ay siyam. Maraming salamat sa iyong opinyon, Laika. Mula naman kay Kenneth
ng pura Tarlac. Ang sabi naman ni Kenneth, naniniwala po ako na ang numero ay siyam sapagkat ito po mismo ang numerong nakatapat sa kanya. Matalino at mahusay na opinyon, Kenneth. Maraming salamat. Subukin din nating tignan ang isa pang larawan. Sa iyong palagay, gumagalaw ba ang larawang ito? Tignan naman natin ang inyong mga komento. Mula kay Alicia ng Concepcion, Tarlac. Ang sabi naman ni Alicia, sa aking palagay po ay gumagalaw ang larawan kung ito ay pagmamasdang mabuti. Mahusay na pagmamasid, Alicia. Ito pa, isa pang komento mula kay Jillian ng San Jose, Tarlac. Ang sabi ni Jillian, hindi po ako naniniwala na gumagalaw ang larawan. Base po sa aking obserbasyon. Mahusay na obserbasyon, Jillian. Alam niyo ba na ang inyong mga kasagutan ay may malaking kinalaman sa ating tatalakayin ngayong hapon? Meron. Ito ay ang hudiyat ng pagsang-ayon at pagsalungat sa paghahayag ng opinyon. Gaya ng opinyon ninyo kanina, ay gumamit kayo ng mga pahayag na pagsang-ayon at pagsalungat. Tukuyin natin, ano nga ba ang pagsang-ayon? Ang pagsang-ayon ay nangangahulugang pagtanggap, pagpayag, pakikiisa o pakikibagay sa isang pahayag o ideya. Ang ilang hudyat na salita o pariralang ginagamit sa pagsang-ayon ay kabilang sa pang-abay na panang-ayon gaya ng believe ako sa iyong sinabi na ganoon nga. Kasi kaisa mo ako sa bahaging iyan. Maasahan mo ako riyan. Iyan din ang palagay ko. Iyan ay nararapat. Sang-ayon ako? Sige, lubos akong nananalig. Ngayon naman ay gamitin natin ito sa pahayag. Halimbawa, believe ako sa iyong sinabi na maganda kung tayong lahat ay susunod sa mga patakaran upang maiwasan ang paglaganap ng sakit. Ang nakasulungguhit ay, believe ako sa iyong sinabi na nangangahulugang pagsang-ayon. Para sa ikalawang bilang, ganoon nga, kung ang lahat ay magtutulungan, mas madali ang trabaho. Ang nakasalungguhit ay, ganoon nga, na nangangahulugang pagsang-ayon. Para sa ikatlong bilang, sang-ayon ako sa kasabihang, sa kaunlaran ng bayan, disiplina ang kailangan. Ang nakasalungguhit ay, sang-ayon ako sa na nangangahulugang pagsang-ayon. Tama. Para sa ikaapat na bilang, naniniwala akong ang pagkakaisa ay nakasalalay sa mga mamamayang Pilipino. Ang nakasalungguhit ay, naniniwala ako na nangangahulugang pagsang-ayon. Mga kapantas, maaari kayong magbigay ng inyong sariling halimbawa. Ayan, may kapapasok na mensahe mula kay John David ng Kapas. Ang sabi ni John David, lubos akong nananalig sa iyong sinabi na babalik din sa normal ang lahat. Mahusay, John David. Maraming salamat. At kay Leia naman ng San Isidro, Tarlac. Ang sabi ni Leia, believe ako sa iyong sinabi na kung ang lahat ay aktibong makikilahok sa aralin, wala nang mahihirapan sa aktibidad at gawain. Mahusay ang iyong sagot, Leia. Binabati kita. Ngayon naman ay dumako tayo sa pagsalungat. Ang pagsalungat ay nangangahulugang pagtanggi, pagtaliwas, pagtutol, pagkontra sa isang pahayag o ideya. Ang mga pang-abay na pananggi ay ginagamit sa paghahayag na ito.
Sa pagsalungat ng lubusan, ginagamit ang mga sumusunod. Ayaw ko ang pahayag na. Hindi ako naniniwala riyan. Hindi ako sang-ayon dahil hindi ko matanggap ang iyong sinabi. Hindi tayo magkasundo. Hindi totoong. Huwag kang. Ikinalulungkot ko. Maling-mali talaga ang iyong. Sumasalungat ako sa. Ngayon mga kapantas, gamitin natin ito sa pahayag. Para sa unang halimbawa, ayaw ko ang pahayag na ang mga tao ay mauubos dahil sa pandemyang lumalaganap. Ang nakasalungguhit ay, ayaw ko na nangangahulugang pagsalungat mahusay. Para sa ikalawang bilang, huwag nating ipagwalang bahala ang pangangalaga sa ating kalikasan. Ang nakasalungguhit ay, huwag nating na nangangahulugang pagsalungat mahusay. Para sa ikatlong bilang, ayaw kong maging sakit sa ulo ang bansang nagbigay sa akin ng magandang bagay sa aking magiging hinaharap. Ang nakasalungguhit ay, ayaw kong na nangangahulugang pagsalungat mahusay. Para sa ikaapat na bilang, hindi ako sang-ayon na ang mga tao ay nabubuhay para sa sarili lamang. Ang nakasalungguhit ay, hindi ako sang-ayon na nangangahulugang pagsalungat magaling. At para naman sa ikalimang bilang, ikinalulungkot ko ngunit kailangan nating gisingin ang diwa ng pagiging Pilipino. Ang nakasalungguhit ay, ikinalulungkot ko ngunit na nangangahulugang pagsalungat. Ngayon naman, mga kapantas, magbigay kayo ng inyong sariling halimbawa. Ito, may kapapasok na mensahe mula kay Alexa ng Matatalaib, Tarlac City. Ang sabi ni Alexa, sumasalungat ako sa iyong sinabi na hindi matatapos ang pandemyang ito. Napapanahon ang iyong sagot, Alexa, mahusay. Mula naman kay Justin ng Bamban. Ikinalulungkot ko, ngunit mas maganda ang kalalabasan ng proyekto kung ang lahat ay may aktibong kooperasyon. Mahusay ang iyong sagot. Ngayon mga kapantas, may tanong ako sa inyo. Naranasan mo na bang masaktan dahil pakiramdam mo ay hindi sila sang-ayon sa iyong opinyon? Normal sa atin iyan, pero may mga paraan upang maiwasan ito. Sa paghahayag ng opinyon ay hindi may iwasan ang pagsalungat o pagsang-ayon. Bawat isa ay may kani-kaniyang opinyong dapat nating igalang o irespeto. Ito man ay pabor sa atin o hindi. Kailangang maging magalang at malumanay sa pagbibigay ng ating mga opinyon upang maiwasan ang makapanakit ng damdamin ng iba. Mga kapantas, ating subukin kung naunawaan ninyo ang ating tinalakay sa pamamagitan ng gawaing ito. Para sa ating panuto, suriin ang pahayag sa bawat bilang. Lagyan ng mukhang nakangiti kung ang pahayag ay nagpapahayag ng pagsang-ayon at mukhang malungkot kung pagsalungat. Para sa unang bilang, lubos akong nananalig sa sinabi mong maganda ang buhay dito sa mundo. Para sa ikalawang bilang, ayaw kong maniwala sa mga taong nagsasabing higit na maganda ang buhay ngayon sa noon. Ikatlong bilang, hindi totoo ang paniniwalang iyan. Napakahirap ang mabuhay sa mundo. Para sa ikaapat na bilang, talaga palang may mga taong negatibo ang pananaw sa buhay. Huwag natin silang tularan. At para naman sa ikalimang bilang,
Kaisa ako sa lahat ng pagbabagong nais nilang mangyari sa mundo. Ngayon naman ay malalaman ninyo ang inyong mga score sa pamamagitan ng susi sa pagwawasto. Kung ang sagot nyo sa unang bilang ay mukhang nakangiti, tama ka. Kung ang sagot mo sa ikalawa, ikatlo, at ikaapat ay mukhang malungkot, kapantas, tama ka. At kung ang sagot mo sa ikalimang bilang ay mukhang nakangiti, mahusay, binabati kita. Bilangin ninyo ang inyong tamang sagot. Ngayon naman mga kapantas, makinig tayo sa isang tekstong aking babasahin. Naniniwala siya sa pag-ibig. Pag-ibig sa sarili at sa buhay na bigay ng Diyos. Tunay na tayo ay malaya sa paggawa ng mabuti lamang at kailanmay hindi maaaring maging malaya sa paggawa ng masama. Totoong ang kabutihan, karangalan at katotohanan ay may luklukang trono sa daigdig na ito, ngunit sa palibot ng mundong ito ay may iba't ibang hangarin, damdamin at kapangyarihan. Naniniwala rin siya na ang mabuting mamamayan ay dapat mapanatiling may ganap na proyektong ukol sa kabutihang pangmadla upang huwag kang matukso sa mga gawaing walang kawawaan at walang kapakinabangan. Mula ito sa 7 pag-ibig ng tao ni Jose Villapanganiban. Mga kapantas, ang paggawa ng mabuti ay kinalulugdan ng Diyos na dapat nating pasalamatan. Mga kapantas, gaya ng binanggit sa tekstong inyong napakinggan, tayo ay malayang gumawa ng kabutihan. Huwag nating bilangin ang mga nagawa natin. Bagkus, atin pa itong pasalamatan. Dahil binigyan tayo ng kakayahan upang maging mabuti. Maging mabuting kapantas, maging mabuting anak, at maging mabuting tao. Subukin natin kung naunawaan ninyo ang tekstong ating binasa. Piliin lamang ang tama kung ang pahayag ay tama, at mali kung ang pahayag ay mali. Para sa ating unang bilang, ang wastong pag-ibig sa sarili at sa buhay ay bigay ng Diyos. Para sa ikalawang bilang, tunay na tayo ay malaya sa paggawa ng mabuti lamang. Ikatlo, hindi totoong ang mabuting mamamayan ay dapat mapanatiling may ganap na proyektong ukol sa kabutihang pangmadla. At ikaapat, huwag kang matukso sa mga gawaing walang kawawaan at walang kapakinabangan. Ngayon naman, nakikita natin ang inyong mga score sa pamamagitan ng susi sa pagwawasto. Para sa una at ikalawang bilang, kung ang sagot mo ay tama, magaling! Para sa ikatlong bilang, kung ang sagot mo ay mali, kapantas, binabati kita. At sa ikaapat na bilang, kung ang sagot mo ay tama, mahusay. Mahusay dahil ipinamalas ninyo ang inyong kagalingan pagdating sa ating aralin. Para sa ating karagdagang gawain, subukin ang hashtag Accept the Challenge na makikita sa inyong compendium sa Filipino 8 sa pahina 15. Ang mga sitwasyon sa mga tanong ay halimbawa lamang. I-send ang inyong mga kasagutan o activities sa inyong Google Classroom. Kung may tanong, mag-message sa ating Facebook page. Ilagay lamang ang hashtag kapantas. Tanong, pangalan, baitang, paaralan.
At ito ay aking tutugunan. Laging isaisip at isapuso na kahit may pandemya sa panahong ito, palakasin ang katawan at maging sabik sa pagtuklas ng karunungan. Laging tandaan, walang ligaya sa lupa na hindi dinilig ng luha. Ang pag-aaral ng mabuti ang susi sa maganda nating kinabukasan. Inaasahan ko na kayo ay natuto sa ating aralin ngayong araw. Ako si Binibining Julong G. Villaluna, ang inyong guro sa Filipino, ikawalong baitang. Mga kapantas, hanggang sa muli! Bahagi mo Radyo Pilipino saan mang bahagi ng Pilipinas, saan mang bahagi ng mundo, anumang uri ng pamumuhay, kabahagi mo Radyo Pilipino. Radyo Pilipino sumasahim papawid sa DWPR 1296 Dagupan, DZTC 828 Tarlac, DZLT 1188 Lucena, DZYM 1539 Mindoro, DWRL 1080 Legazpi, DWRN 657 Naga, DYRB 540 Cebu, DYRL 1035 Bacolod, DYRN 1134 Dumaguete, DXCO 1044 Cagayan de Oro, DXGS 765 General Santo, DXOC 1494 Ozami, DXOW 981 Davao at Radio Filipino Podcast Center Manila. Ito ang kabahagi mo Radyo Pilipino, napapakinggan on air and online sa buong mundo sa pamamagitan ng www.radiopilipino.com. Impormasyong may kalidad at serbisyong may halaga, kasama katuwang kapinoy. Kabahagi mo Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. Back. This is Sir Z, your teacher broadcaster. Magandang araw mga kapantas! Welcome to Aral TarlakHenyo. Upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya, nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Pozon para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganon din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac, kasalukuyang sumasailalim sa radio-based instruction. Katuwang ang himpilang DZTC 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. Ang Tarlac po nangunguna po ngayon pagdating po sa radio-based instruction. Marami pong humahanga sa atin. I'm very happy this station, itong DCTC, could reach the whole of Region 3. Hindi natin alam, we are contributing. We are creating a very big dent in the history of Philippine education. And I am proud. I am here in Tarlac. This is the noble cause of education in which you and I, without you knowing it, we are bound to do. Project natin na Project Shine is a natural consequence dahil sa nangyari sa buong mundo. Let's continue to work together
I think it's very Filipino to practice bayanihan in anything or most of the things that we do. And this is a manifestation of that. No? We have private sector, we have DEPED, we have local government, all working together. And I hope the parents of some of these children, especially the parents that did not graduate from school or hindi nakapag-aral nung sila ay bata, sana naman gamitin na nila itong opportunity na mag-schooling na rin sila kasama ng mga anak nila para mag-bonding pati ang mga magulang sa mga bata. I look at this as doing God's work. Diba? So if you do God's work, it feels right. It's righteous. It's for good, not for evil. Good morning and happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZDZ 828, Radio Filipino Tarlac. I am Teacher Mercy Pacheco Bognot. This is Alistair Aidatu. I am Marie Josephine B. Andrade. I am Teacher Princess Marie M. Dueñas, and I will be your teacher broadcaster for today. Welcome sa ating Project Shine, Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province na kasalukuyang napapanood dito sa RTV Tarlac Channel 26 at Converge Air Cable Channel 100 at sa bayang napapakinggan sa 828 AM DZTZ Radio Filipino Tarlac. Magandang buhay, mabuting tao. Kumusta na kayo mga giliw naming tagapakinig? Ang aking pagbati at paghanga sa inyong pagpapahalaga sa edukasyon at pagpupursiging matapos ito na nagtatagumpay sa kabila man ng hamon ng pandemya. Ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao, baitang Siyam, Ginang Bilen Maristela Sanggalang, sumasayang papawid mula sa bayan ng Bamban, lalawigan ng Tarlac, sasamahan at gagabayan ka sa Most Essential Learning Competency na natutukoy ang mga batas na nakaayon sa likas na batas moral. Natitiyak kong kayo ay handa na mga anak sa ating pagpapatuloy ng ating aralin sa araw na ito. Maging alerto at listo sa anumang impormasyong magbibigay sa atin ng inspirasyon, pag-asa at aral sa buhay na makatutulong sa pagiging mabuting tao. Makikita sa inyong screen mga anak ang larawan ng learner's material na ating gagamitin sa ating talakayan sa edukasyon sa pagpapakatao baitang Siyam. Mangyaring pakibuksan ito sa pahina 70 hanggang 71 bilang panimula upang matukoy mo ang mga batas na nakaayon sa likas na batas moral. Mahalaga na malaman mo ang mga prinsipyo ng likas na batas moral. Una, gawin ang mabuti, iwasan ang masama. Hindi nagbabago ang likas na batas moral. Hindi ito nakikisabay sa pagbabago ng panahon o nakabatay sa pangangailangan ng sitwasyon. Hindi ito may halin tulad sa pagbabago ng
hindi natatapos at hindi maaaring mabawasan na gawin ang masama at iwasan ang mabuti. Madali lamang unawain ang prinsipyong ito. Mula pagsilang ng tao, nakatatak na ito sa kanyang isip. Kaya nga, kahit hindi ganap na hubugin, kayang kilalanin ng tao ang mabuti at masama. Kung mananatiling matibay na nakakapit ang tao sa unang prinsipyong ito, sa proseso ng paghubog ng kanyang konsensya, kailangan na ang pagiging matatag laban sa pagtatalo ng isipan sa pagitan ng mabuti laban sa masama. Ngayon naman ay dumako tayo sa pangalawang prinsipyo ng likas na batas. Una ay ang kasama ng lahat ng may buhay, may kahiligan ang taong pangalagaan ang kanyang buhay. Sino mang tao ay ginagawa ang lahat upang pangalagaan ang kanyang buhay. Kaya tayo umiinom ng gamot kapag tayo ay may sakit, pumupunta sa doktor upang alamin kung ano ang ating karamdaman. Nag-iingat sa ating mga kilos sa lahat ng pagkakataon. At hindi kinikitil ang ating sariling buhay dahil likas na mulat ang lahat ng tao sa prinsipyong ito. Hindi man niya sinasabi, natural itong dadaloy sa kanyang mga gawain at kilos. Kung likas na inaalagaan ng tao ang sariling buhay, natural lamang na likas itong mahibahagi sa kanyang kapwa. Kung kaya, alam ng taong hindi lamang masamang kitilin ang kanyang buhay, kundi masama ring kitilin ang buhay ng kanyang kapwa. Nakakasunod ka ba, anak, sa ating talakayan sa hapong ito? Ang ikalawa naman ay kasama ng mga hayop, mga nilikhang may buhay at pandama, likas sa tao, nilikhang may kamalayan at kalayaan. Ang pagpaparami ng uri at papag-aralin ang mga anak, kahiligan ang taong pangalagaan ang kanyang buhay. Likas sa tao ang naisin na magkaroon ng anak. Nakaukit na rin ito sa kanyang kalikasan. Ngunit hindi ito nagtatapos dito. Mahalagang bigyan diin na kaakibat ng kalikasang ito ay ang tungkulin na bigyan ng edukasyon ang kanyang anak. Kung ang isang inang ibon ay hindi napapagod na gabayan ang kanyang inakay hanggat hindi ito ganap na tutong lumipad, mas lalo't higit ang tao. Inaasahang ang kabutihang nakatanim sa bawat magulang, batay sa likas na batas moral, ang siya niyang gagamitin upang hubugin ang kanyang anak. Hindi dapat naiatang sa balikat ng mga guro sa paaralan ang edukasyon ng kanyang anak. Binibigyang diin sa baitang 8 na mas mabigat ang tungkulin ng mga magulang ang paghubog ng mga anak sa pagpapahalaga. Hindi nararapat na kalimutan ang tungkulin ito bago magpasyang magkaroon ng anak. At para naman sa ikatlo, bilang rasyonal na nilalang, may likas na kahiligan ang tao na alamin ang katotohanan
at mabuhay sa lipunan. Sa pamamagitan ng prinsipyo, dapat na maunawaan na kung tunay at hindi umihinto ang tao sa paghahanap ng katotohanan. Hindi rin nararapat na ipagkait ito sa kanyang kapwa. Kung kaya ngang naituturing ng masama ang magsinungaling, na ipagkakait natin sa ating kapwa ang katotohanan. Napipigilan nito ang kanyang paghahanap ng katotohanan. Ang kahiligan din ng tao ang nagtutulak sa kanya upang magkaroon ng kaalaman at iwasan ang kamangmangan. Mahalaga ito dahil sa pamamagitan ng pagkakaroon ng kaalaman, mahanap ng tao ang katotohanan. Ang lahat ng mga nabanggit ay magiging posible kung siya ay magkikihalubilo sa kanyang kapwa sa lipunan. Dahil ang kaalaman, karunungan at katotohanan ay makakamit sa tulong ng ating kapwa. Ngayon, anak, alam mo na ang mga prinsipyo ng likas na batas moral. Atin naman ngayong tukuyin kung ano ang mga batas na nakabatay dito. Handa ka na ba? Wala bang mabuti na tama para sa lahat? Sa lawak ng sansinukob at sa kahinaan ng ating kakayahang umalma, napakahirap humanap ng isang tama na sasang-ayon ang lahat. Iba-iba ang kultura, relihiyon at paniniwala. Iba-iba ang mga layunin. Iba-iba ang mga pamamaraan. Maaaring magkasundo-sundo ang nagkakaiba-iba, pero babalik pa rin sa iba't ibang paraan ang pagtupad dito. Walang isang forma ng tama ang mabuti. Mag-aanyo ito ayon sa kondisyon at hinihingi ng pagkakataon. Wala nga ba? May liwanag ng karunungan yata na nakapaloob dito, na aaninag sa sinumpaang tungkulin ng mga doktor. First, do no harm. Anumang kalagayan, kasakdala ng tao, isa ang babalikan natin. Ang huwag manakit. Nagsasalubungan ang mabuti at masama. Sa prinsipyo ng pag-iwas sa pananakit sa tao, na ang pinakamahalaga at pinakamabuting dapat gawin ay ingatan ang tao. Na iba-iba man ang formula ng likas na batas moral, tinuturo nito ay isa lamang. Hindi ko kakasangkapanin ang tao, na itinuturing ko bilang may pinakamataas na halaga ang tao. Nagagawin ko ang lahat upang ingatan at payabungin ang tao. Likas sa tao ang hangarin ang mabuti. Anong ibig sabihin nito? Nalikas sa atin na maging makatao, panig sa tao. Ito ang isa-isang batas na hindi dapat labagin ni numan. Ang lumabag dito ay lumalabag din sa sarili niyang kalikasan. Batid ko na maliwanag na sa iyo ang kaisa-isang batas na nakabatay sa likas na batas moral
ay laging may makatao sa kapwa sa lahat ng oras, sa lahat ng pagkakataon. Ang taong umiiwas na makasakit sa kanyang kapwa at nagsusumikap na makagawa ng mabuti at tama sa kanyang kapwa ay siyang sumusunod sa likas na batas moral. Ang taong sumusunod sa likas batas moral ay isinasabuhay niya ang prinsipyo na gawin ang mabuti at iwasan ang masama. Ngayon, narito ang mga mahalagang konsepto na dapat tandaan. Ang batas na nakabatay sa likas batas moral ay may prinsipyo na laging gawin ang tama at iwasan ang mali. Ikalawa, ang batas na ito ay may pangangalaga at pagpapahalaga sa buhay. Ikatlo, ang batas na ito ay responsableng tumutupad sa kanyang tungkulin para sa ikabubuti ng lahat. Ikaapat, ang batas na ito ay may paggalang sa katotohanan. At panglima, ang kaisa-isang batas na nakabatay sa likas na batas moral ay ang maging makatao sa lahat ng oras, sa lahat ng pagkakataon. Isang talakayan na naman ang malapit ng matapos. Ako ay masayang-masaya sa ipinapakita ninyong aktibong pakikibahagi sa ating araling ngayong araw. Higit sa lahat, ang inyong pagmamahal sa edukasyon. Ipagpatuloy ang kagandahang asal na ito, mga anak, hakbang tungo sa katuparan ng inyong mga pangarap sa hinaharap. Sa puntong ito, panahon na upang alamin kung kayo ay may natutunan mula sa ating aralin sa pamamagitan ng munting pagsusulit. Sa lahat ng nanonood sa FB Live, gamitin ang FB chat box para sa inyong mga kasagutan. Ihanda naman ang panulat at sagutang papel sa lahat ng mga nanonood sa telebisyon at nakikinig sa radyo. Narito ang ating panuto. Magbibigay ako ng 5 sitwasyon at inyong isusulat kung ito ba ay tama o mali batay sa ating ginawang talakayan. Handa na ba kayo, mga giliw kong tagapakinig at tagapanood sa hapong ito? Kung gayon, ay simulan na natin. Unang sitwasyon. Si Ben ay 10 taon nang tapat na nagtitinda ng isda sa palengke. Habang si Leo naman ay 5 taong nang may negosyo ng bigas na may pandaraya sa kanyang timbangan. Sa makatuwid, isinasabuhay ni Ben ang prinsipyo ng likas na batas moral. Ang pahayag bang ito ay tama o mali? Ulitin natin, mga anak, ang unang pahayag. Si Ben ay 10 taon nang tapat nagtitinda ng isda sa palengke. Habang si Leo naman ay 5 taong may negosyo ng bigas na may pandaraya sa kanyang timbangan. Sa makatuwid, isinasabuhay ni Ben ang prinsipyo ng likas na batas moral. Ito bang pahayag na ito, aking tagapakinig at tagapanood, ay tama o mali?
Kung ang sagot mo, anak, ay tama, tumpak. Para naman sa ikalawang sitwasyon. Si Ella ay isang mag-aaral na nagsusumikap na makapasa sa lahat ng kanyang pagsusulit sa paaralan. Kagaya mo, anak, alam ko, no? Na nagsusumikap ka sa kabila man ng hamon ng pandemya. Kaya naman, upang maisakatuparan niya ito, lagi niyang binabalikan na basahin ang kanilang nakaraang aralin. Sa araw ng kanyang pagsusulit, mayroon siyang tiwala sa kanyang sarili at hindi siya nangongopya sa kanyang kaklase. Si Ella ay hindi makatao sapagkat hindi siya nagpapakopya ng sagot sa kanyang mga kaklase. Ito bang pahayag na ito ay tama o mali? Kung ang sagot mo, anak, ay mali, binabati kita. Ikatlong sitwasyon. Sinisikap ni Mark na hindi makapanakit ng kanyang kaklase sa paaralan. Habang ang isa naman niyang kaklase ay patuloy na nangbubuli sa ibang mga mag-aaral na nasa ikapitong baitang. Ang first do no harm na prinsipyo ng mga manggagamot ay isinasabuhay ng kaklase ni Mark sa ikawalong baitang. Ang pahayag bang ito, anak, ay tama o mali? Uulitin ko ang ating pangatlong pahayag. Sinisikap ni Mark na hindi makapanakit ng kanyang kaklase sa paaralan. Habang ang isa naman niyang kaklase ay patuloy na nangbubuli sa ibang mga mag-aaral na nasa ikapitong baitang. Ang first do no harm na prinsipyo ng mga manggagamot ay isinasabuhay ng kaklase ni Mark sa ikawalong baitang. Ang pahayag bang ito, anak, ay tama o mali? Kung ang sagot mo, anak, ay mali, very good! Ikaw ay nakasusunod sa ating aralin. Para naman sa ikaapat na sitwasyon, si Bernie ay bagong empleyado ng isang kumpanya. Siya ay dumaan ng mahabang proseso upang makuha niya ang trabahong ito. Kaya naman, tama lang ang kanyang pagwawalang kibo. Nakaltasan siya ng Social Security System o ang tinatawag nating SSS at Pag-ibig Mutual Fund at buwis nang walang pagkonsulta sa kanya. Ulitin ko ang pang-apat na pahayag, mga anak. Si Bernie ay bagong empleyado ng isang kumpanya. Siya ay dumaan ng mahabang proseso upang makuha niya ang trabahong ito. Kaya naman, tama lang ang kanyang pagwawalang kibo. Nakaltasan siya ng SSS, Pag-ibig Mutual Fund at buwis nang walang pagkonsulta sa kanya. Tama ba o mali ang pahayag na ito? Kung ang sagot mo, anak, ay mali, ikaw ay magaling. Para naman sa ating huli at panglimang sitwasyon. Ang isang bansa ay may obligasyon sa kanyang mamamayang nasasakupan. Kung ito ay nagsisikap na bumuo ng isang konstitusyon na iniaangkop ang kultura at kinikilala ang mga karapatan ng tao. Sinusunod nito ang prinsipyo ng likas na batas moral. Ang pahayag bang ito, anak, ay tama o mali? Kung ang iyong sagot, anak, ay tama, wow na wow, paghanga sa iyo.
sa ating tagapagkinig at tagapanood sa RTV Tarlac, Channel 26 at Converge Cable Channel 100. Binabati ko kayong lahat mga anak sapagkat natitiyak kong nakuha ninyo ang lahat ng tamang sagot ng ating pagsusulit. Mula sa akin, tanggapin ninyo ang mga salitang magaling at mahusay, mabuting tao. Mga anak, ako ay naghanda ng mga gawain at reflection sa inyong learning activity sheets. Inaasahan ko na ito ay inyong sasagutan ng buong sigasig at sa abot ng inyong makakaya. Sakali man na kailanganin ninyo ang patnubay ng inyong kapamilya at guro, huwag kayong magatubiling sila ay tawagan upang kayo ay magabayan ng tama. Panalangin ko, anumang konsepto, higit lalo ang mga aral sa buhay na inyong natutunan sa araw na ito, ay ating may sabuhay sa araw-araw. Mabaon na paalala mula sa Biblia, mga anak. Siyang naghahangad at nananatili sa pagkalinga ng makapangyarihan ay makakapagsabi kay Yahweh, maugkat kanlungan. Ikaw ang aking Diyos, ang Diyos na tangi kong pinagtiwalaan. Yan ay paalala sa atin mga anak mula sa Awit chapter 91 verses 1 to 2, Magandang Balita, Biblia. Muli, ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao, baitang siyang Ginang Belen Maristela Sanggalang, kasama ang manunulat ng ating script sa hapong ito na si Ginoong Rolando Arana Sakatani Jr. na nagpapaalala, piliing maging mabuting tao sa lahat ng panahon at pagkakataon. Hanggang sa muli, sa Diyos ang papuri. Nais mo bang magpabakuna? Alam mo bang may mga tinatawag na priority eligible groups? Sa bawat priority group, may mga sektor na nakahanay. Kung ikaw ay kabilang dito, wag nang magdalawang isip pa. Halina't magpabakuna na. Ngayong Hunyo, sisimula na ang pag-rollout ng mga bakuna sa A4 group. Kabilang sa A4, ang essential frontliners tulad ng mga sumusunod. Mga nagtatrabaho sa pribadong sektor na nasa labas ng kanilang mga tahanan. Mga nagtatrabaho sa mga ahensya ng gobyerno, GOCCs at local government units. Mga nagtatrabaho sa mga informal na sektor sa labas ng kanilang mga tahanan. At mga nagtatrabaho sa mga pribadong tahanan. Kaya kung ikaw ay kabilang sa grupong ito, tumawag o makipag-ugnayan sa inyong LGU at sa inyong kumpanya upang malaman ang mga detalye tungkol sa inyong vaccination program, katulad ng petsa, oras at lugar kung saan ka magpapabakuna. Humingi ng medical clearance sa inyong doktor kung ikaw ay may autoimmune disease, HIV, cancer, malignancy, dumaan sa organ transplant, kasalukuyang dumadaan sa steroid treatment o nakaratay sa higaan. Huwag kalimutan ang iyong proof of eligibility o mga dokumentong nagpapatunay na ikaw ay kasama sa priority group na ito. Huwag din kalimutang dalhin ang iyong government ID, pati na ang face mask, face shield, sanitizer at ballpen bago ang iyong vaccination. At paalala, pagkatapos ng pagbabakuna, huwag mag-atubiling magtanong na makaragdagang impormasyon tungkol sa bakuna na ginamit sa iyo. Hingin at itago ang contact information ng personnel na tatawagan kung sakaling ikaw ay makaramdam ng seryosong side effects. Huwag ring kalimutan ang vaccination card at alamin ang petsa ng iyong second dose ng pagbabakuna. Higit sa lahat, ugaliin pa ring sundin ang minimum public health standards tulad ng wastong paghuhugas ng kamay, pagpapanatili ng safe physical distancing at pagsusuot ng face mask at face shield.
Ano pang hinihintay mo? Tara na sa Vida Vaccination! Kumusta mga giliw kong tagapakinig? Nagbabalik ang inyong paaralang panghimpapawid, Aral TarlakHenyo, sa RTV Tarlac, Channel 26, at sa bayang naririnig sa DZTC 828, Radyo Pilipino Tarlac. Tayo rin ay napapanood sa FB Live ng RTV Tarlac Channel 26. Sumasahimpapawid mula sa bayan ng Pura Tarlac, mula sa bayan ng San Clemente, Mula rito sa Puro Elementary School, Pura Tarlac. sa bayan ng Kapas Tarlac. Ako, ang inyong guro, na maghahatid sa inyo ng makabuluhang pagtalakay sa ating aralin. Did you know that children learn more when they initiate an activity and are actively engaged in it? This is your science teacher broadcaster, Princess Diana L. Ronquillo for Aral TarlakHenyo. Let's learn science together on Aral TarlakHenyo. Catch us live every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Watch Aral TarlakHenyo on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over Radyo Pilipino, DZTC 828 kHz, and streamed live on FB page and YouTube channel of RTV Tarlac, Channel 26. Good afternoon, everyone. Welcome to Aral TarlakHenyo, here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTC 828, Radio Pilipino Tarlac, and aired simultaneously via the official Facebook page and YouTube channel of RTV Tarlac, Channel 26. We are also live on Converge Cable TV, Channel 100. Broadcasting live here in Ramos, Tarlac via remote live broadcast. I am Maria Yuriel M. Chichoco, your teacher broadcaster for Science Grade 9. A joyful Monday, everyone. Today is indeed an amazing day to learn. How are you, my dear Grade 9 learners? I hope you're all doing fine and staying safe in this difficult time. If you have questions or clarifications for today's topic, you can reach me at 0906 527 8266. Again, that is 0906 527 8266. Before we begin, make sure that you are comfortably seated so that you will be more focused during our discussion. Likewise, have your science learning modules, compendium of notes, a pen, and paper to make sure that you will not miss out any important details. So, my dear junior chemist, what are we waiting for? Come, join me. Let us learn and explore the remarkable world of chemistry. In the previous discussion delivered by Ma'am Hamig last week, you have learned about the non-metal bonds, or commonly known as covalent bonding. You have observed how these compounds shared electrons to form covalent bonds. Now, let us have a quick review of our topic from the previous session. For the directions, I will be showing and reading statements.
You will answer each statement by using the emoji symbols like for agree and dislike for disagree. You can write your answer on your answer sheets, or you can just type your answers on the comment section if you're with us via Facebook Live. I have 5 questions for you. Let's make this quick. Are you guys ready? Great! Then let's start. First question. Covalent compound is formed when nonmetals share their valence electrons with another nonmetal. And the correct answer is agree. Second question. Water is an example of covalent compound. Do you agree or disagree? Good job! The answer is once again agree. Third question. A single bond is formed when 4 electrons are shared between 2 atoms. Can you tell me the correct answer? Of course, the correct answer is disagree. A single bond is formed when 2 electrons are shared between 2 atoms. Fourth question. In a polar covalent bond, the electrons are equally shared by the atoms. Can you recall the answer? Splendid! The answer is once again disagree. In a polar covalent bond, the electrons are unequally shared by the atoms. And for the last, non-polar covalent bonds form between 2 atoms of the same element that share electrons equally. Very good! The answer is agree. Congratulations, dear learners! I am glad you know that you listened and understood well our previous lesson. Now, are you all excited for our next topic? I bet you are. Before we begin, let's have another activity called Tell Me What's Mine. There is this man named Vale walking on the market with his eco bag. Eventually, he got stumbled upon to his friend named Ion, which is also holding an eco bag. Their things got mixed up on the floor. Now, can you tell the properties which belongs to Vale? Don't worry, there are given clues for you to easily find it. All properties of Vale are examples of covalent compounds. I repeat, all properties of Vale are examples of covalent compounds. Can you help Vale to identify his things? Great! I will be giving you 20 seconds to find all his properties. Timer starts now. Okay, time's up. Now, let us reveal the answers. The properties that belong to Vale are sugar, vinegar, butane gas, bottled water, rubbing alcohol, and vegetable oil. Did you find all Vale's properties? Did you have fun in our activity? Great! Now, just like in our recent activity, we will be discussing about certain properties of compounds, specifically the physical properties of covalent compounds. But before we proceed to our main discussion for this afternoon, let me present to you our objectives for today. After going through this lesson, you are expected to enumerate and discuss different physical properties of covalent compounds. Next, calculate the electronegativity value of the following covalent compounds, and cite a natural phenomenon that uses different physical properties of covalent compounds. Covalent compounds have different physical properties
that will help us identify them from ionic compounds. At normal atmospheric pressure and temperature, covalent compounds may exist in solid, liquid, or gas. The reason for this is, in covalent compounds, electrons are shared and no full ionic charges are formed, which make the molecules not strongly attracted to one another compared to ionic compounds. Thus, covalent molecules move freely and tend to exist as liquid or gas at room temperature like alcohol, which is a widely used as a disinfectant, fuel, and as a main component of alcoholic beverage. Next, covalent compounds have low melting and boiling points. Covalent compounds have low melting and boiling point because of the weak force of attraction between molecules. As a result, a small amount of thermal energy can separate them. Next property, covalent compounds are soft and flexible. Crystal lattices are among the factors that affect the hardness and brittleness of a compound. This refers to the symmetrical three-dimensional arrangement of atoms inside a crystal. Covalent compounds have molecules that are weakly attracted to each other and are easily displaced. Next, covalent compounds tend to be less soluble in water. Solubility is the ability of a substance that may exist in solid, liquid, or gas form, referred to as the solute, to dissolve in solvent. Covalent compounds do not dissolve well in water, while compounds that have similar properties tend to dissolve on each other. Next property, covalent compounds are highly flammable. Flammability refers to the ability of a chemical substance to burn, causing fire. Combustion happens when substances containing carbon and hydrogen reacted with oxygen gas, and it will form carbon dioxide and water. For example, organic compounds, which are mostly found together in covalent compounds, burn because they contain carbon and hydrogen. As a result, more covalent compounds tend to be more flammable than ionic compounds. However, not all covalent compounds burn. For instance, water, though a covalent, has a molecule which is bonded with a polar covalent. That is why it is hard to start fire with it. Liquefied petroleum gas, or also known as LPG, is an example of covalent compound that contains flammable mixture of hydrocarbon. It is usually used as fuel in cooking equipment, heating appliances, and vehicles. Next, covalent compounds are considered as good insulators of both electricity and heat. This is the reason why there are no mobile charge particles and electrons shared by atoms in a covalent bond. Moreover, covalent compounds have molecules that are not as tightly held to each other compared to ions in an ionic compound. As a result of this, heat does not travel well, making heat transfer less efficient. And for the last property, covalent compounds have low polarity. Polarity in a compound results in the distribution of electrical charge over the atoms joined by a chemical bond. In a chemical bond, polarity arises from the relative electronegativities of the elements. Electronegativity refers to the ability of an atom to attract electrons toward itself in a chemical bond. To determine the polarity of compounds, we simply determine the electronegative difference of a compound by subtracting the electronegativity value of the elements involved in the compound. Covalent compound may result in polar
or non-polar bond. Polar covalent bond results when the En difference of two nonmetallic elements is equal to 0.5 and lower than 1.9. On the other hand, non-polar covalent bond results when the En difference of nonmetallic elements is lower than 0.5. Two identical nonmetallic elements, or also known as diatomic molecules, always produce non-polar covalent bond. For example, nitrogen gas, oxygen gas, and hydrogen gas. Now, let us have an example. In number 1, the given compound is water with a chemical formula of H2O. As you can see, water is made up of two elements, namely hydrogen and oxygen. The electronegativity value of hydrogen is 2.1, while in oxygen is 3.5. To get the electronegative difference, we need to subtract the electronegativity value of both elements, giving us the answer 1.4, which means water is a polar covalent compound. Next, in number 2, the given is hydrogen gas, which is a diatomic molecule containing two hydrogen gas with an electronegativity value of 2.1. Again, we need to subtract both values to get the electronegativity difference, giving us the answer of 0. It means that hydrogen gas is a nonpolar covalent compound. Remember, all diatomic molecules always produce nonpolar covalent. How about in number 3? Can you give me the electronegative difference and polarity of the given compound? I will give you 10 seconds to answer it. Timer starts now. Okay, time's up. Now, let's see if your answer is correct. The electronegativity difference of the compound NH3 is 0.9, which means it is a polar covalent bond. Did you get it, learners? Wow! Good job! At this point, let us have another activity for you to understand more about the polarity of covalent compound. For the instructions, complete the table by determining the electronegativity difference and polarity of the following covalent compounds. I will be giving you a minute to complete the table. Timer starts now. Okay, time's up. Now, let's see if your answers are correct. The first compound is chlorine gas. The En difference is 0, which means chlorine gas is a nonpolar covalent compound. Next, CH4. The electronegativity difference is 0.4, which means methane is also a nonpolar covalent compound. And last, we have
HCl. The electronegativity difference is 1.1, which indicates hydrochloric acid is a polar covalent compound. So, how did you find the activity, class? Did you get a perfect score? Wow, good job! At this point, let's learn about a natural phenomenon that uses different properties of covalent compounds. Since we are now near in the most wonderful time of the year, have you been dreaming of a white Christmas here in the Philippines? Wherein you can enjoy wearing your jackets while having a cup of hot chocolate over a fireplace? Do you think it is possible for us Filipinos to witness having snow in a Yuletide season? The Philippines is considered a tropical country, wherein, according to Pag-asa, we experience high relative humidity or moisture content of the atmosphere, varying between 71% in March and 85% in September. Back in 2017, there were reports of hailstones or ice pieces, each about half an inch in diameter, falling over parts of Quezon City and Alabang. However, hailstone, which refers to a frozen form of precipitation, is different from the snow. Hailstone usually forms during a thunderstorm when upward moving air prevents ice particles from falling from the atmosphere, making it suspended in the air as super cold water which freeze into the balls of ice. In contrast, snow refers to small, soft, white pieces of snow. Snow is formed when the temperature is low and there is moisture in the atmosphere in the form of tiny ice crystals. These snowflakes are a three-dimensional pattern with six-sided symmetry. The chemical formula of snowflakes is the same as water molecules. Therefore, the intermolecular force found in snowflakes are a covalent bond. Now, let us summarize what we have learned a while ago. There are certain properties to determine a covalent compound. These are: covalent compounds may exist in solid, liquid, or a gas at normal atmospheric pressure and temperature. Next, covalent compounds have low melting and boiling points. Next property, covalent compounds are soft and flexible, and they are also highly flammable. Next, covalent compounds are considered as good insulators of both heat and electricity. And last, covalent compounds are less soluble in water and they have low polarity. There are two categories of polarity, and these are polar with an electronegativity value of 0.5 to 1.9, while the other one is nonpolar with an electronegativity value of 0.5 below. Now, after having understood our lesson for today, let us have a short quiz. I will be asking you 5 questions. For the directions, choose the letter of the best answer. Are you guys ready? Absolutely. Now, let us proceed. Question number 1. At normal temperature, covalent compounds may exist in A. Solid form only, B. Liquid and gas form, C. Plasma form, or D. Solid, liquid, and gas form. And the correct answer is good job, letter D. Solid, liquid, and gas form. Question number 2. Covalent compounds are considered as blank insulators of heat and electricity. A. Bad, B. Good, C. Worst, or D. Not good. What is your answer? Very good, class. The answer is letter B.
Good. Question number 3. It refers to the ability of a chemical substance to burn, causing fire. A. Flammability. B. Solubility. C. Polarity. D. Volatility. Can you give me the correct answer? Great! The answer is letter A, flammability. And question number 4. Covalent compounds have blank boiling and melting points. A high, B constant, C low, D little. What do you think is the answer, class? Excellent! The correct answer is letter C, low. And finally, question number 5. We can say that a covalent compound is polar when its electronegativity value is A. Below 0.4, B. Between 0.5 to 1.9, C. Between 0.1 to 0.3, or letter D. Above 1.9. And the correct answer is, way to go, class! The correct answer is letter B. So, did you get a perfect score? Wow! Good job! I am pretty sure that most of you got the correct answer. And there you have it, class! We have just finished a very fascinating topic about the properties of covalent compounds. I hope you had fun as much as I did. For your assignment, kindly do an advanced reading about the properties of ionic compounds. You can use your Science SLM Quarter 2 Module 2 for your reference. Stay tuned for our next session on Science 9. That will be on Wednesday, December 1, 2021, here on our very own radio station, DZTC 828, Radio Filipino Tarlac. Keep on watching RTV Tarlac Channel 26. Once again, this is Teacher Maria Uriel, your science anchor teacher for today. Have a nice day, everyone. Keep safe, and I'll see you next time. Bye! Kabahagi mo Radyo Pilipino. Impormasyong may kalidad, serbisyong may halaga, saan mang bahagi ng Pilipinas. On air. Saan mang bahagi ng mundo. Online. Ano mang uri ng pamumuhay. Kasama, katuwang, kapinoy. Kabahagi mo Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. Gutom ka ba sa impormasyon? May na-miss ka bang subject at leksyon? Gusto mo bang alalahanin ang nakaraan o dagdagan ang iyong kaalaman? Lahat yan alamin natin because the Professor is in. Professor on air and online. Kasama si Professor Willie Perez. Isang oras na kaalaman, isang oras na makabuluhan. Professor on air. Mamangha at tumawa sa mga tips at trivia. Sa gabay at tanong, sagot ka rin niya. Professor on air and online. Kasama si Professor Willie Perez. Tuwing Sabado, alas 10 hanggang alas 11 ng umaga. Mapapakinggan sa Radio Pilipino at mapapanood sa RTV Tarlac Channel 26. Professor on air. This is my story. Ano ang kwento ng buhay mo? Malungkot? Masaya? May kababalaghan? O puno ng aksyon? Ang bawat kwento ng kapwa nating Pilipino ay mahalaga. This is my story. Sama-sama nating ibahagi ito upang magbigay aral at inspirasyon sa ating lahat. This is my story. This is my story. Hosted by Mitch Desunia. Tuwing Sabado, alas 3 hanggang alas 4 ng hapon. Mapapakinggan dito sa Radio Pilipino at mapapanood sa RTV Tarlac Channel 26. This is my story.
multiply 1089 by 9, you will get an answer, the exact reverse, which is 9801. My name is JRP Duldulao, your teacher broadcaster on Aral TarlakHenyo. For more math trivia and answers to your math questions, catch Aral TarlakHenyo every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Learning math is so much fun! Grade 9 learners, welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac Channel 26, simulcast over DZTC 828 Radio Filipino Tarlac. We are also live on Channel 100 of Converge Cable TV subscribers. And of course, don't forget the official Facebook page of RTV Tarlac Channel 26. I am Teacher Maricar R. Trinidad, your teacher broadcaster for Mathematics Grade 9. Broadcasting live from Balawang National High School, Paniki, Tarlac. And I will be with you for the next 25 minutes as we make the most out of our discussion today. Before we begin, make sure you are in a comfortable place, have your pen and paper with you, and make sure you have your learning materials. Are you all set? Let's begin. Today, we will discuss about solving problems involving variations. After the lesson, you are expected to 1. Solve word problems involving variations using variety of strategies. 2. Apply the steps in solving word problems. And 3. Solve problems with patience and accuracy. Last discussion, you learned the different types of variation according to the pattern of changing or relationships of variables, which can be illustrated by some situations which had been discussed by Ma'am Carla Rosel de la Cruz. These are direct variation, inverse variation, joint variation, and combined variation. In the discussion of Ma'am Josephine Lacayanga, you also learned how to translate into variation statements as a relationship between quantities from the given table of values, mathematical equation, or graph, and vice versa. So today, we are going to learn and practice the skill of solving word problems involving variations. There are steps to follow in solving word problems. First, identify the given and what is asked in the problem. Next, the representation. Third, write the equation. Fourth, show the solution. And lastly, do the checking and state your conclusion. Let's get started. Here is the set of problems. Problem number 1. At 60 kilometers per hour, it takes Loida 10 hours to travel from where she stays in Metro Manila to her house in the province. How long will it take her if she travels at 80 kilometers an hour? The given problem is a distance problem, and the given are time of 10 hours, speed of 60 kilometers per hour, and another speed of 80 kilometers per hour. What is asked? How long or the time for Loida to travel at 80 kilometers per hour? For the representation, let T be the time for Loida to travel 80 kilometers per hour.
The equation to be used is the distance formula, which is D equals ST or D equals RT, where D is the distance, S or T is the speed or rate, and T is the time. Since the distance is constant, we will use the variation equation, which is S equals K over T. In the problem, there are two variables involved. The speed, which is expressed in kilometers per hour, and the time that is expressed in hours. So let us represent this as S and T respectively. Covering the same distance, Loida will take lesser time if the speed which it travels is greater. And we say S increases, T decreases. This implies that the situation in this problem number 1 is an example of inverse variation. And we say that S varies inversely as T. Translating this into an equation, we have S equals K over T. The constant of variation K represents the distance from where Loida stays in Metro Manila to her house in the province. What is then the value of K? Since S is 60, when T is 10, the equation S equals K over T suggests that K is obtained by getting the product of S and T. By substituting to this derived equation, the values of S and T, we have K equals 60 times 10. Thus, K equals 600. The distance traveled by Loida is 600 kilometers. Thus, the equation that corresponds to the given situation is S equals 600 over T. So, how long will it take her if she travels at 80 kilometers an hour? Here, the other T is unknown and S is 80. By substituting the value of S to the equation, we have 80 equals 600 over T. To get the value of T, use cross multiplication. So we have to divide 600 by 80. And T is equal to 7.5 or 7.5 hours. Therefore, it will take Loida 7.5 hours to travel the distance at a speed of 80 kilometers per hour. Can you follow, my dear learners? Very good. An alternative solution in this problem is by using ratio and proportion, for there are 4 quantities involved from the given, which are S sub 1 equals 60, T sub 1 equals 10, S sub 2 equals 80, and T sub 2 as the unknown. Since K equals S sub 1 times T sub 1 and K equals S sub 2 times T sub 2, we can use the proportion S sub 1 times T sub 1 equals S sub 2 times T sub 2. By substitution, we have 60 times 10 equals 80 times T sub 2. And 600 over 80 equals T sub 2. And so, our T is 7.5 or 7.5 hours. As you can see, we get the same answer with that of our first solution. Okay, 1 down, 3 to go. Problem number 2. A painter needs to use 2.5 gallons of paint to cover a 100 square meter wall. If the amount of paint varies directly as the area of the wall, how many gallons of paint is needed to cover a 168 square meter wall? What is the given in the problem? So we have 2.5 gallons of paint, area of the wall of 105 square meter, and what is asked?
The number of gallons of paint needed we have P varies directly as W. So we have P equals K times W. There are two variables in the situation: the amount of paint in gallons and the area of the wall in square meters. Let us represent this as P and W respectively. The problem clearly indicates that P varies directly as W. Hence, we have the equation P equals K times W, where the constant, the variation K, is equal to the ratio P to W. This ratio specifies how much paint is needed per square meter. Problem number 2 involves direct variation. It is mentioned in the problem that 2.5 gallons of paint is needed to cover a wall whose area is 105 square meters. Thus, P equals 2.5 when W equals 105. K then must be equal to 2.5 over 105. Expressed as a fraction in simplest form, K is equal to 1 over 42. This means that 1 over 42 of a gallon of paint is needed to cover a 1 square meter wall. Hence, the situation in problem number 2 can be described by the equation P equals 1 over 42 W. So, how many gallons of paint is needed to cover a 168 square meter wall? Here, P is unknown and W is 168. By substitution, we have 1 over 42 times 168 and P is exactly 4. Therefore, 4 gallons of paint is needed to cover a 168 square meter wall. Let's use ratio and proportion to solve this problem. The variables involved are P sub 1 equals 2.5, W sub 1 equals 105, W sub 2 is 168, and P sub 2 as the unknown. Since K equals P sub 1 over W sub 1 and K equals P sub 2 over W sub 2, we can use the proportion P sub 1 over W sub 1 equals P sub 2 over W sub 2. By substitution, we have 2.5 over 105 equals P sub 2 over 168. By cross multiplication, we have P of 2 equals 2.5 over 105 times 168. And the value of P is exactly 4, which is also the same answer in our first solution. Did you get it? Alright, 2 down. Problem number 3. The number of hours H it takes M men to assemble X machines varies directly as the number of machines and inversely as the number of men. If 6 men can assemble 36 machines in 8 hours, how many men are needed to assemble 12 machines in 4 hours? Let's identify the following. What are the given? 6 men, 36 machines, 8 hours, another 12 machines, and another 4 hours. What is asked? The number of men needed to assemble 12 machines in 4 hours. For the representation, let H be the number of hours, M be the number of men, and X be the number of machines. For the equation, we have H equals Kx over M. There are 3 variables involved. H refers to the number of hours, M refers to the number of men,
and X refers to the number of machines. The problem pronounces that H varies directly as X and inversely as M. Translated as an equation, we have H equals Kx over M. Problem number 3 involves combined variation. As stated in the problem, 6 men can assemble 36 machines in 8 hours. This means that when H is 8, X is 36, M is 6. Let's solve for K by substituting these values in the equation we wrote earlier, which is H equals Kx over M. We have now 8 equals K times 36 over 6. K times 36 must be equal to 8 times 6. This can be expressed as 36K equals 48. K should be equal to 48 over 36, which can be simplified as 4 over 3. Thus, the situation in problem number 3 can be described by the equation H equals 4 over 3x all over M. Here, M is unknown, X is 12, and H is 4. Substituting the values of H and X in the equation, we have 4 equals 4 over 3 times 12 all over M. 4 over 3 times 12 is equal to 4 times M. This can be rewritten as 16 equals 4M. Dividing both sides by 4, we get M as 4. Therefore, 4 men are needed to assemble 12 machines in 4 hours. Let's use the alternative solution, which is H sub 1 times M sub 1 over X sub 1 equals H sub 2 times M sub 2 over X sub 2. Substituting the given values in the proportion, we have 8 times 6 over 36 equals 4 times M sub 2 over 12. And by cancellation, the value of M is 4, which is the same as the first answer. Can you follow? I hope so. 3 down, 1 to go. Problem number 4. For a given interest rate, simple interest varies jointly as principal and time. If 3,000 pesos left in an account for 5 years earned an interest of 900 pesos, how much interest would be earned if you deposit 15,000 pesos for 7 years? There are 3 variables involved: the simple interest in pesos, the principal in pesos, and the time in years. Let's represent this as I, P, and T respectively. Based on the problem, I varies jointly as P and T. So we have the equation I equals KPT. The constant of variation K refers to the interest rate mentioned in the problem. So problem number 4 involves joint variation. Now, let's identify the following. What are the given? We have P of 3,000 pesos, P is 5 years, I of 900 pesos, and another P of 15,000 pesos, and another T of 7 years. What is asked? The interest of 15,000 pesos for 7 years. For the representation, let I be the simple interest rate of 15,000 pesos for 7 years, and K be the interest rate. What is the equation? We have I equals KPT. The problem states that 3,000 pesos left in an account for 5 years earned an interest of 900 pesos. Suggest that I is 900 when P is 3,000 and T is 5. Substituting this to the equation I equals KPT, we have 900 equals K times 3,000 times 5. 900 is equal to 15,000 K. Dividing both sides by 15,000,
k is equal to the fraction 3 over 50 or to the decimal 0.06. This means that the interest rate being referred to in the problem is 6%, taken by multiplying 0.06 by 100. So, how much interest would be earned if you deposit 15,000 for 7 years? Here, I is unknown, P is 15,000, and T is 7. Substituting the values of K, P, and T in the equation, we have I equals 0.06 times 15,000 times 7. I is equal to 6,300. Therefore, if 15,000 pesos is deposited for 7 years, it earns an interest of 6,300 pesos. For the alternative solution, we could apply again ratio and proportion, which is I sub 1 over P sub 1 times T sub 1 equals I sub 2 over P sub 2 times T sub 2. Substituting the given values in the proportion, we have 900 over 3,000 times 5 equals I sub 2 over 15,000 times 7. And by cancellation, we arrive at I equals 6,300 pesos, which is the same as our previous answer. Now, it's your maths the moment. Ready your paper and pen. Let's give what is asked. Here is the problem. Leo gets paid early at this job. If he gets 588 pesos for a 6-hour shift, how much will he be paid for an 8-hour shift? Find K and write an equation to solve this problem. You have 30 seconds to answer. Go! Time is up. There are two variables here. The number of hours Leo renders and the payment in pesos he receives. Let's represent this as H and P respectively. If Leo renders more hour of service, he will receive greater amount of money as a payment. This means that as H increases, P increases. We can then conclude that P varies directly as H. Hence, we have the equation P equals K times H, where the constant of variation K represents the hourly rate of Leo. This problem illustrates direct variation. Let's identify now the following. What are the given? We have P of 588 pesos, H of 6, and another H of 8. What is asked? The amount Leo be paid in an 8-hour shift. For the representation, let P the amount of Leo be paid in an 8-hour shift. And our equation, we have P equals K times H. Leo gets 588 pesos for a 6-hour shift. It suggests that P is 588 when H is 6. Substituting these values of P and H to the equation, we have P equals KH. We have
588 equals k times 6. Dividing both sides by 6, we must obtain that k equals 98. This means that Leo is paid 988 pesos per hour of service he renders. So, the equation that represents the situation in this problem is given by P equals 98H. Now, how much will he be paid for an 8-hour shift? What is the value of P when H is 8? Substituting the value of H in the equation P equals 98H, we have P equals 98 times 8. P is equal to 784. Therefore, Leo will be paid 788 pesos in an 8-hour shift. Now that we are done solving problems involving variations, it is your turn to apply that understanding by answering the learning activity sheet here. Please screenshot or you may refer to your instructional support materials on page 7, activity number 3, an extra challenge. Send a copy of your answers to your respective math teacher. I guess you are now ready to answer your activities. Dear parents and guardians, kindly assist our learners in doing their tasks. And that's it for now, class. We survived another marathon. And I hope you learned something worth keeping in today's episode. Once again, I am Teacher Maricar Arjunidad, your Mathematics 9 Anchor teacher saying, when you feel like you're lifting a hill, hit the floor and kneel. God knows your pain. He waits for you to call upon His name. See you in the next episode. God bless you much more. Stay safe, everyone. Bye! Alam niyo ba na ang salitang yoyo at ang makabagong bersyon nito ay naimbento ng isang Pilipinong nagngangalang Pedro Flores?
Taong 1920s nang dinala ni Flores ang laruang ito sa Estados Unidos. Sinimulan niya ang paggawa nito sa kanyang maliit na pabrika sa California at ipinakita sa mga tao ang iba't ibang tricks ng paggamit nito. Alam mo na, yan ang yoyo! Ang Tagalog ay ang wika ng mga taga Quezon, Batangas, Bulacan at ng iba pang katutubong nagsasalita nito. Ang Filipino ay ang pambansang wika batay sa tinadhana ng 1987 Constitution. Tara na at matuto ng salitang Filipino. Manood at makinig ng Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa Bayang Naririnig sa Radyo Pilipino, DZTZ 828 at napapanood din live sa FB page at YouTube channel na RTV Tarlac Channel 26. Manood at matuto ng ating mga aralin sa Pilipino. Dito lang yan sa Aral TarlakHenyo. Ako si Ma'am Crystal May Aquino, ang inyong teacher broadcaster sa Filipino. Magandang araw mga kapantas! Sumasa inyo ang Aral TarlakHenyo mula sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa Bayang Naririnig sa DZTC 828 Radyo Pilipino Tarlac at napanonood sa Converge Channel 100. Ako si Ma'am Rubilin, ang inyong teacher broadcaster para sa Filipino, ikasyam na baitang. Ako ay inyong naririnig at napanonood mula sa Hirona, Tarlac sa pamamagitan ng remote live broadcast. Kamusta? Sa panibagong araw na ito, tandaan ang 3 S. Saglit, subalit, sulit. Saglit lamang ang 25 minutong talakayan, subalit sulit naman ang inyong matututuhan na may 3 T. Tumpak, tiyak, at tatatak. Handa ka na ba sa mga pagsasanay ngayong araw? Kung gayon, ay pumwesto ka na sa isang komportabling lugar upang makinig at matuto. Noong nakaraan nating talakayan, ay napag-aralan mo na ang pag-aantas ng mga salita o cleaning. Mula sa nakaraang aralin, gaano nakalawak ang iyong kaalaman tungkol sa paksang ito? Kung talagang naalala niyo pa ang tinalakay ng nakaraang talakayan, maaari ninyo bang iantas ang mga salitang nakasulat ng mariin batay sa tindi ng emosyong ipinapahayag ng bawat isa? Lagyan ng bilang 1 para sa pinakamababaw na damdamin hanggang bilang 3 para sa pinakamasidhing emosyon. Maaari kayong magkomento ng inyong mga kasagutan sa FB Live. At sa mga nakikinig at nanonood ay maaari ninyong isulat ang inyong sagot sa inyong mga papel. Ito ang pahayag. Ngumisi ng todo ang batang palaka. Uulitin ko. Ngumisi ng todo ang batang palaka. Sumunod, humalakhak ang anak na palaka nang sinermonan siya ng palakang ina. Muli, humalakhak ang anak na palaka nang sinermonan siya ng palakang ina. Panghuling pahayag. Hindi magawang ngumiti ng palakang ina sa pinakitang ugali ng anak. Uulitin ko, hindi magawang ngumiti ng palakang ina sa pinakitang ugali ng anak. Ang mga salitang nakasulat ng mariin ay ngumisi, humalakhak, at ngumiti. Kung ang sagot ninyo ay una, ngumisi ng todo ang batang palaka, tama ka, kapantas!
At kung ang ikalawa naman, hindi magawang ngumiti ng palakang ina sa pinakitang ugali ng anak, mahusay ka, kapantas. At pangatlo ay ang humalakhak ang anak na palaka nang sinermonan siya ng palakang ina. Tama ang iyong kasagutan, kapantas. Binabati kita. Kaya naman, bigyan ninyo ng palakpak ang inyong mga sarili. Tunay ngang naunawaan at naalala ninyo pa ang tinalakay noong nakarang talakayan. Tandaan, ang pag-aantas o cleaning na salita ay isang paraan ng pagbibigay ng kahulugan sa pamamagitan ng pag-iiba-iba ng mga salitang may ugnayang sinonimo o kasing kahulugan sa paraang papataas ng antas batay sa tindi ng emosyon o damdamin. Layunin naman natin ngayong araw na maisakatuparan ang kasanayang pampagkatuto na isusulat muli ang isang pabula sa paraang babaguhin ang karakter ng isa sa mga tauhan nito. Ikalawa, napahalagahan ng mag-aaral ang mga aral mula sa pabula sa pamamagitan ng mga gawaing inihanda para sa mag-aaral. At panghuli, nakikilala ang kultura at kaugalian ng bansang Korea mula sa pabula. Bago tayo magsimula sa ating talakayan para sa araw nito, ay atin munang talakayin ang mahalagang kaisipang maaaring iugnay sa pabula. Ilahad ang inyong mga kaisipan o kung anuman ang maaari ninyong maiugnay patungkol dito. Mga kapantas, maaari kayong magkomento ng inyong mga kasagutan sa FB Live. At sa mga nakikinig at nanonood ay maaari ninyong isulat ang inyong sagot sa inyong mga papel. Magaling mga kapantas at nakapag-ugnay o nakapaglahad kayo ng mga salita patungkol sa pabula. Natitiyak kong tunay ngang alam ninyo kung ano ang pabula. Ang pabula ay isang uri ng katang-isip na panitikan kung saan ang mga hayop o kaya mga bagay na walang buhay ang gumaganap ng mga tauhan, katulad ng leon at daga, pagong at matching, lobo at kambing, at kuneho at leon. May natatanging kaisipang maghahango mula sa mga pabula, sapagkat nagbibigay ng mga moral na aral para sa mga batang mambabasa. Kapantas, nagsisimula pa lamang ang masaya mong paglalakbay sa mundo ng pabula. Magpatuloy ka lamang sapagkat marami pang aral ang iyong matutunghayan. Binabati kita. Natutuwa ako dahil nakasabay, nakasunod, at nakibahagi kayo sa ating gawain. Dumako na tayo sa ating talakayan. Kaya naman, makinig mabuti mga kapantas at itala ang mahalagang detalye sa ating aralin sa hapon na ito. At ang ating paksa ay pagsulat ng pabula, pagsulat muli ng pabula sa paraang babaguhin ang karakter ng isa sa mga tauhan nito. Ang mga sumusunod ay mga hakbang na dapat gawin upang makasulat ng magandang pabula. Sa araling ito, hindi mo na kailangang sumulat ng panibagong pabula. Muli mo lang isusulat ang pabula sa paraang babaguhin mo ang karakter ng isa sa mga tauhan nito. Gabay lamang ito upang maging matagumpay ang iyong pagsulat muli ng pabula. Una, pumili ng moral o mahalagang kaisipan. Ang layunin ng pabula ay maghatid ng aral o mahalagang kaisipan o mensahe sa mga mambabasa, lalong-lalo na sa mga kabataan upang hindi sila maligaw ng landas mula sa pabulang iyong nabasa. Mamili ka ng aral na nakuha mo mula sa pabulang iyon. Ikalawa, lumikha ng tauhan. Bagamat hayop ang tauhan ng pabula, mahalagang ang mga ito
ay maging kapani-paniwala o makatotohanan. Ilarawan ang katauhan ayon sa pisikal na anyo, katangian, kahinaan, hilig at mga mithiin. Hindi mo na kailangan pang lumikha ng tauhan, sa halip ay pumili ka ng tauhang nais mong baguhin ang mga katangian. Ikatlo, iayos ang banghay. Mahalagang maging maayos ang pagkakasunod-sunod ng mga pangyayari upang mailahad kung paano nagsimula ang suliranin o tunggalian sa pagitan ng mga tauhan at kung paano ito nilutas ng mga tauhan patungo sa wakas. Mahalaga ring malaman ang elemento ng balangkas sa pagsulat ng pabula sapagkat babaguhin mo rin ang pangyayaring nais mong baguhin, kasabay ng pagbabago mo sa katangian ng tauhan sa pabula. Narito ang mga elemento ng balangkas sa pagsulat ng pabula. Simula, paitaas na kasiglahan, tunggalian, kasukdulan, kakalasan, at wakas. Ang simula, ito ay ang pagpapakilala ng mga tauhan at paglalarawan ng tagpuan. Ang pataas na kasiglahan, ito ay ang pagtaas ng kapanabikan o emosyon, suliranin at tunggaliang namamagitan sa mga tauhan. Ikatlo, ang kasukdulan, pinakapananabik at pinakamaemosyon o makulay na eksena. Ang kakalasan naman, ito ay ang pababang aksyon o pangyayari, nalalapit na pagwawakas. At panghuli ang wakas, ito ang kinahinatnan ng mga tauhan at kalutasan ng problema. Ikaapat naman, ilahad ang naging wakas. Ilahad ang naging wakas ng pabula sa paraang hindi bigla. Magbigay ng mga pahiwatig sa magiging wakas ng pabula sa pamamagitan ng kakalasan ng suliranin at pagkatapos ay ipakita kung paano nabigyang solusyon ang naging suliranin ng mga tauhan. Halimbawa, bago sumulat muli ng pabula sa paraang babaguhin ang karakter ng isa sa mga tauhan nito, sundin ang nasa ibaba upang maging gabay mo sa pagsulat. Yaman din lamang na alam ninyo na ang pabulang si Pagong at Matching, gawin natin itong halimbawa. Ito ang aral na napulot mula sa pabula. Ang pagiging tuso at makasarili ay magdudulot sa iyo ng kapahamakan. Panatilihin ang pagiging mapagkumbaba sa anumang oras nang ito ay magdudulot sa iyo ng kabutihan. At ang tauhan naman ay si Matching. Katangian ni Matching, tuso at makasarili. Ang nais mong baguhin katangian, mapagkumbaba, maging mapagbigay. Ito naman ang paliwanag. Nais kong gawing mapagkumbaba ang mga Matching at ipaalalang hindi lahat ng malalaki ay nagwawagi. Mananatili pa rin nagwawagi ang kabutihan, maging maliit ka man o malaki. Nais ko rin siyang gawing mapagbigay na hayop nang sa ganon ay maging tunay siyang kaibigan ni Pagong. Pangyayari, noong inubos ni Matching ang pansit at hindi tinarhan si Pagong kahit ito ay gutom na at ang nais mangyari. Ngayong alam mo na ang pagsulat ng pabula, ay maaari mo nang isulat muli ang pabula sa paraang babaguhin ang karakter ng isa sa mga tauhan nito. Narito naman ang isang buod ng pabula na nagmula sa Korea. Maging critical ka upang makita mo ang pagkakaiba at pagkakatulad ng dalawang pabula at mas makilala pa ang mga kaugalian at kultura ng nasabing bansa. Ang hatol ng koneho, isinalin sa Filipino ni Vilma C. Ambat. Noong unang panahon, ang mga hayop ay may kakayahan pang magsalita.
may isang tigreng naghahanap ng makakain sa gubat. Pero ito'y nahulog sa isang malalim na hukay. Dahil sa kanyang laki, wala siyang nagawa at nagmamakaawa itong sumigaw ng tulong. Sa sumunod na araw, may isang taong nakakita sa tigre. Agad namang humingi ng tulong ang hayop. Ngunit nagdalawang isip pa ang tao at baka siya ay kainin ng tigre. Dahil dito, nangako kaagad ang tigre na hindi niya kakainin ang tao. Nang siya ay tinulungan na, hindi na kaya ng tigre ang kanyang gutom at kakainin pa rin ang tao. Nakiusap ang tao sa tigre na huwag siyang kainin. Kung sakali ay humingi ng hatol ang tao sa puno, kung siya ba ay karapat-dapat na kainin. Nang siya ay tinulungan na, ipinaliwanag ng tao ang nangyari. Ngunit tila sang-ayon ng puno na siya ay kainin ng tigre sa kadahilanang ang mga tao ang may kasalanan sa pagkaubos ng puno. Muling humingi ng hatol ang tao sa napadaang baka. Ngunit katulad ng hatol ng puno ay ganoon din ang hatol nito. Hindi naglaon, may dumating na kuneho na lumulukso at ito naman ang hiningian ng hatol ng tao at tigre. Sinabihan sila ng kuneho na isalaysay ulit ang nangyari. Kaya naman, pumunta ulit ang tigre sa hukay upang maibigay ang hatol niya. Ang hatol ng kuneho ay magpatuloy na lamang ang tao sa paglalakbay at ang tigre ay dapat manatili na lamang sa hukay nang hindi na sila mamomroblema. Pagkatapos nito, nagpatuloy lamang sa paglukso ang matalinong kuneho. Diyan nagtatapos ang buod ng pabulang mula sa Korea na may pamagat na ang hatol ng kuneho. Isinalin ni Vilma C. Ambat. Upang masiguro na kayo'y nakinig sa ating kwentuhan, magkakaroon kayo ng isang gawain. Batay sa binasang pabula na ang hatol ng kuneho, isulat ito muli sa paraang babaguhin ang karakter ng isa sa mga tauhan nito sa tulong ng rubrics. Ito ay matatagpuan sa pahina 44 ng inyong compendium. Isulat ito sa inyong sagutang papel. Maaari kayong magbahagi ng inyong mga kasagutan sa FB Live at sa mga nakikinig at nanonood ay maaari ninyong isulat ang inyong sagot sa inyong mga papel. Ito ang sumusunod na rubric sa pagsulat ng pabula. Mga pamantayan, orihinalidad, malikhaing pagsulat, malinaw na paglalahad ng mensahe, maayos na pagkabuo ng kwento. Ikaw ay magkakaroon ng markang 5 puntos kung ito ay lubhang kasiyasiya, ika-4 kung kasiyasiya, at 3 puntos kung hindi kasiyasiya. Mayroon akong mga tinanong bago ang ating talakayan. At ito ang kanilang mga naging kasagutan. Ayon kay Jamela G. Kinit, ito ang kanyang sagot. Kung ako ay may babaguhing karakter mula sa pabula, ito ay ang tigre. Dahil hindi siya tumupad sa kanyang pangako. Isa siyang taksil na hindi marunong tumanaw ng utang na loob at hindi marunong magpasalamat. Para naman kay Stephanie M. Marasigan, kung ako ay may babaguhin na karakter sa pabula, ang babaguhin ko ay ang tigre. Dahil masama ang ugali nito at hindi ito marunong tumanaw ng utang na loob. Sabi naman ni Camille G. Jose, kung ako ay papipiliin o pipili ng karakter mula sa pabula, ang aking babaguhin ay ang tigre, sapagkat siya ay nagpadala sa kanyang gutom o sariling kagustuhan
at hindi isinaalang-alang sa kanyang pagdedesisyon ang kabutihang ipinamalas ng tao, na siyang dahilan kung bakit nagpatuloy ang kanyang buhay at siya'y nakaligtas sa papalapit na kamatayan, maging ang kanyang binitawang pangako. Ayon din kay Hannah D. Sabado, kung may babaguhin akong karakter sa pabula, ito ay ang tigre sapagkat hindi niya tinupad ang kanyang pangako nang nakuhanan niya ang kanyang nais sa huli na nagdulot lamang ng kapahamakan sa kanya. At para naman kay Isabela kay Asuncion, kung may babaguhin kang karakter, ito ay ang puno. Dahil ang puno ay naging dahilan ng gulo patungkol sa pagtanaw ng kabutihang loob ng di alam na tao rin ang nagtanim dito. Mahusay mga kapantas! Salamat sa inyong pakikibahagi. Napansin ko na kung may gusto kayong karakter na babaguhin, ayon ay si Tigre, sapagkat sa ugali nitong kawalan ng utang na loob. Mga kapantas, huwag nating ugaliin ang ganitong pag-uugali dahil ito ay negatibong pag-uugali. Matuto tayong tumanaw ng utang na loob at magpasalamat. Sabi nga sa salawikain, ang di marunong lumingon sa pinanggalingan ay di makararating sa paroroonan. Narito pa ang isang gawain na matatagpuan naman sa pahina 45 ng inyong kompendium. Paglalapat ng aralin sa pang-araw-araw na buhay mula sa mga pabulang iyong binasa. Panuto, tukuyin sa loob ng kahon ang katangian ng bawat hayop at iuri ayon sa negatibo at positibong katangian. Pagkatapos mong mauri ang mga katangian nila, ipaliwanag kung bakit dapat taglayin o di dapat taglayin ng isang batang tulad mo ang katangiang ito. Ipasa ang inyong journal sa inyong guro sa schedule ng inyong eskwelahan sa retrieval of modules. Para naman sa mga nakikinig sa radyo ay makinig mabuti upang maisulat ng maayos ang mga tanong. Para naman sa mga nanonood sa telebisyon at Facebook Live ay maaari ninyong i-screenshot o picturean ang mga tanong na nasa screen. Makikita sa unang kahon ang mga pagpipilian at ito ang mga sumusunod. Pasaway, lohikal mag-isip, matyaga, tuso, mainipin, mapagmahal. Sa ibaba nito ay ang mga hayop na bibigyan ng katangian. Ito ay ang mga sumusunod. Tutubi, matching, batang palaka, inang palaka, tigre, kuneho. Iuri ito ayon sa positibo at negatibong katangian at muli itong isulat. Isulat ang dapat taglayin o di dapat taglayin ng mga nabanggit na hayop at bakit ito ang inyong mga kasagutan. Sa aralin ito, ay natutuhan mo ang paraan kung paano sumulat ng pabula. Ang mga paraang ito ay pumili ng moral o mahalagang kaisipan, lumikha ng tauhan, iayos ng banghay, at ilahad ang naging wakas. Huwag ding kalimutang ang mga banghay ng pabula. Simula, pataas na kasiglahan, tunggalian, kasukdulan, kakalasan, at wakas. Tumutulong ang balangkas upang maging maayos ang daloy ng kwento ng iyong susulating pabula. Madali lamang sumulat ng pabula, basta't susundin lamang ang mga paraan sa pagsulat at mga banghay nito.
Siguraduhin nabasa mo rin ng maigi ang pabulang nakapaloob sa module na ito. Sure ako, sapagkat may mga gawain na nakapaghahasa sa iyong kasanayan sa pagsulat, lalo na sa pagsulat muli ng pabula, sa paraang babaguhin ang karakter ng isa sa mga tauhan. At hindi mahasa ang iyong kasanayan sa pagsulat kung walang pagbabasa. Tiyak mapagtatagumpayan mo ang aralin ito. Kaya mo yan. At dyan nagtatapos ang talakayan natin sa hapon na ito. Naway ang lahat ng aral na napulot ninyo ay maisagawa at maibahagi sa iba. Muli, ako si Ma'am Rubilin M. Legaspi, ang inyong guro sa Filipino, ika-9 na baitang, na siya ring sumulat ng script para sa episode na ito. At ito rin ay pinagtibay ni Dr. Roland D. Galamay, daluguro sa Filipino, mula sa Corazon C. Aquino High School. Laging tandaan mga kapantas, walang ligaya sa lupa na hindi dinilig ng luha. Ang pag-aaral ng mabuti ang susi sa ating magandang kinabukasan. Hanggang sa muli. Alam niyo ba na ang jeep ay ang pinakasikat na uri ng transportasyon sa Pilipinas? May nagsasabi na ang pangalang jeep ay hango sa salitang jeepy na ang ibig sabihin ay general purpose or government purpose na naglalarawan ng military jeep na ginamit noong World War II. Pagkatapos ng digmaan, iniwan na ng mga sundalong Amerikano ang libu-libong jeep sa kalsada ng Maynila. Ang matibay at makulay na jeepney nga raw ay truly mestizo dahil sa half local at half foreign na katangian nito. Alam nyo na, yan ang jeepney! Upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya, nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Pozon para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganun din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac, kasalukuyang sumasailalim sa radio-based instruction. Katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. Ang Tarlac po nangunguna po ngayon pagdating po sa radio-based instruction. Marami pong humahanga sa atin. I'm very happy this station, itong DCTC, could reach the whole of Region 3. Hindi natin alam, we are contributing, we are creating a very big dent in the history of Philippine education. And I am proud, I am here in Tarlac. This is the noble cause of education in which you and I, without you knowing it, we are bound to do. Project natin na Project Shine is a natural consequence dahil sa nangyari sa buong mundo. Let's continue to work together. I think it's very Filipino to practice bayanihan in anything or most of the things that we do. And this is a manifestation of that. No? We have private sector, we have DEPED, we have local government, all working together. And I hope the parents of some of these children
especially the parents that did not graduate from school or hindi nakapag-aral nung sila ay bata, sana naman gamitin na nila itong opportunity na mag-schooling na rin sila kasama ng mga anak nila para mag-bonding pati ang mga magulang sa mga bata. I look at this as doing God's work. Diba? So if you do God's work, it feels right. It's righteous. It's for good, not for evil. Good morning and happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTZ 828, Radio Filipino Tarlac. I am Teacher Mercy Pacheco Bognot. This is Alistair Aidatu. I am Marie Josephine B. Andrade. I am Teacher Princess Marie M. Dueñas, and I will be your teacher broadcaster for today. Aral TarlakHenyo here in RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DCTC 828 Radio Filipino Tarlac. And we are also seen via Converge Channel 100 and RTV Channel 26 Facebook Live. This is Rachel Sikat of Moncada Most Essential Elementary School, your host this afternoon for another segment in OSDS Hour. And we are live via remote broadcast all the way here in Moncada. Before we start, I would like to greet first our Schools Division Superintendent, Dr. Ronaldo A. Pazon, our two ASDS, Ma'am Maria Selena L. Vega and Dr. Armando A. Capili, our two chiefs, Dr. Paulino D. Depano, in charge in CID, and Dr. Noel Linsao, in charge in SGOD. And to all the viewers and listeners, good afternoon po sa lahat. This afternoon, we will be talking about some HR updates, and to know more about the recent news and announcements, we have with us the Administrative Officer from the Personnel Unit, no other than Ma'am Mary Rose A. Corpus. Hello ma'am, and pleasant afternoon po. Kindly greet po our viewers and listeners po this afternoon. Yes, Ma'am Rachel, good afternoon po. Good afternoon din po sa lahat po ng ating mga listeners and viewers sa DZTZ Aral TarlakHenyo. Ayan, thank you Ma'am Mary Rose for your warm greetings sa ating mga viewers. Pero bago tayo mag-umpisa ma'am, gusto lang kitang kamustahin kasi balita ko ay galing ka po ata sa sakit. How are you feeling right now po ma'am? Yes, ma'am. Okay na po. Bale, medyo nagpahinga lang po ng almost 1 month last September. Pero right now po, okay na po tayo. And currently na po tayong nag-serve and pumapasok dito sa division office. Ayan. So, good news naman po yan, ma'am, from you po. And sana tuloy-tuloy po yung inyong pagaling. Ingat na lang po lagi, Ma'am Mary Rose. Yes. So, first po, ma'am, I would like to ask po, what are the recent rewards or recognitions did the personnel unit receive po? Yes po. We are very pleased to announce po that we were awarded Level 2 Maturity Level for Prime HRM, specifically po under the RSP or the Recruitment, Selection, and Placement HR System.
last October 22, 2019. It was a joint effort po of the Personnel Unit and the Human Resource Development Unit or the HRD. Actually, dalawa po ang level 2 award na na-receive natin. Isa po for RSP from the Personnel Unit and another po for PM or Performance Management from the HRD Unit. Wow, ma'am. Napakarami naman po nun, no? So, can you tell us more, ma'am, about this Prime HRM program po? Tama po ba? Yes, ma'am. Ang Prime HRM po is coined as the program to institutionalize meritocracy and excellence in human resource management. Ito po ay isang mechanism that empowers government agencies like DEPED by developing human resource management competencies, systems, and practices toward HR excellence. So basically, para po siyang ISO program in HR management initiated by the Civil Service Commission or the CSC, wherein sila po, yung CSC po, sila po yung nag-a-assess and enhances the human resource management practices, systems, and capabilities. Meron po tayong tinatawag na four core competencies na kailangan po nating ma-reach for level 2 maturity para ma-i-award po sa atin yung tinatawag na Prime HRM Bronze Award Maturity Level. And these four competencies are the PM or the Performance Management, RSP or the Recruitment, Selection, and Placement, LND, Learning and Development, and last but not the least is the RNR or Rewards and Recognition. Ayan, ma'am. So, as you have mentioned po, ma'am, we have 4 competencies po, right? Pakiulit nga po, ma'am, kung ano yung mga 4 competencies na yun, ma'am? Yes, ma'am. So, yung first po is yung ating PM or Performance Management. Second is the RSP or the Recruitment, Selection, and Placement, which is under po sa umbrella ng Personnel Unit. And then third is the LND or the Learning and Development, and RNR or Rewards and Recognition. Bali ma'am, itong apat po na ito, kailangan po nating makumpleto para makakuha po tayo ng Bronze Award na ibibigay sa atin ng CSC. So as of now po, meron na po tayong 2 out of 4 na na-complete na po natin for level 2 maturity. Yung remaining po na dalawa, which are the LND, Learning and Development, and RNR, or the Rewards and Recognition, currently po, pine-prepare na po ng ating HRD unit ito for recognition and further evaluation po ng civil service. So after po nun, we will be evaluated ng regional office po ng CSC kung tayo po ba ay magiging qualified for the Bronze Award. Okay po, ma'am. So, bali po, dalawa pa lang po yung ating under sa maturity po, no, ma'am? So, yes po. So, ano naman po yung mga preparations niyo, ma'am, para sana makamit natin itong bronze level for Prime HRM? Yes, ma'am. Since yung sa ano po natin, under ng umbrella ng personnel unit, which is the RSP, okay na po siya, na-evaluate, na-assess na po siya technically ng civil service. Ang ginagawa na pong preparation ngayon is for the RNR and the LND core competencies. Bali, ito po yung remaining 2 dun sa 4 na competencies para ma-reach po natin yung Bronze Award. And ang ano po ngayon update is that unti-unti na rin pong nire-realign ng central office mismo, ng DEPED, ang ating mga processes para ang buong division, buong DEPED po is ma-reach po natin yung Bronze Award para po sa overall. Currently po kasi na awardan na po yung ating regional office, the Region 3, mismo na Bronze Award na po sila. I think last 2 months ago po,
na-award na sila ng CSC as Bronze Award. So, syempre po, to follow na po niyan yung mga division. Although, meron na po sigurong 2 or 3 divisions na na-awardan na po. That's why, sa ngayon po, nagpe-prepare na rin po ang ating division para makuha rin po natin yung Bronze Award for the CSC Prime HRM. Okay, thank you, Ma'am Rose. Medyo matagal-tagal na po ba yung inyong mga preparations para makuha po natin itong Bronze Award na ito? Yes, ma'am. Talagang medyo matagal po ang preparation dahil yung sa amin po sa RSP, the Recruitment Selection and Placement, it took us, I think, mga 5 months po para ma-prepare lang yung documentation. Though, ready naman po to assist lagi si Director, CSC Director, Ma'am Director Christy. And then also, right now po kasi, ang ginagawa po ng civil service for the evaluation is online. So, another preparation po yun dahil ang mga prepare natin last 2 years po kasi tayo na-awarded, di ba ma'am? 2019. Yes, so, ma'am. Po, another time frame po for the preparation ng online para ma-convert po yung mga evidences and documents para mai-present po through online din sa Civil Service Regional Office. I see, ma'am. So last 2019 po pala yung last na award, no ma'am? Yes, so ma'am. yung face-to-face po, ma'am. Tama? Yes po, face-to-face po award. doon nag-evaluate si Civil Service. That's why nai-award din po sa atin yung October 22, year 2019. Yes, ma'am. So, ngayon, bali face-to-face po yung kanilang pag-validate po ng mga documents and evidences. Sa tingin niyo po, ma'am, alin po kayo yung medyo mas mahirap gawin? Yung face-to-face or yung ating online na validation po? Actually, ma'am, pareho naman po kasi kapag yung pong face-to-face, si Civil Service Regional Office, sila po yung pupunta sa ating division para mag-validate ng documents. So, ang kalaban po natin doon is yung schedule ng kanilang department and then kung kailan po sila possible na pumunta. Though sa naman po, pag online siya, readily available po sila. Yun nga lang, ang preparation po is mas matagal sa part natin kasi kailangan pa po natin i-scan or i-prepare yung mga documents na which is meron pong mga hard copies kasi tayo. Yung hard copies na yun, kailangan natin i-convert or i-scan para mai-present natin through online. Yes, ma'am. Parang I can feel that kasi parang SBM evaluation lang, no, ma'am? Parang ganun po. Oo, ma'am. Lahat ng mga documents na kailangan per principal, kailangan mo siyang i-scan, lahat ng pages, and then i-upload mo siya sa Drive. So, parang ganun din po yung nyo. Yes, ma'am. Kung sa SBM po, by principal kayo, sa Prime naman po is by evidences. So, per process po, per core system, since 4 po yun, may processes po tayo sa 4 na core system natin. So, per process po sa 4 na yun, kailangan po ng evidences. So, per process, ilang evidences po yung kailangan natin i-prepare or i-scan ng mga documents para lang ma-present natin for evaluation sa regional office ng Civil Service. Okay po, ma'am. So, para nga talagang sa SBM evaluation. Yes. Ma'am, sa tingin niyo, what are the significant impact po if we will be awarded as bronze level for Prime HRM? Yes po, kapag na-awardan po tayo ng bronze level, aside from the successful management and implementation of human resource management systems and achieving the maturity level 2, or a process-defined HRM in the four HRM systems, we will also be awarded with a plaque of recognition for Prime HRM Bronze Award from the CSC Regional Office. Also, we will be able to take authority on final actions of appointments. Then we will be able to be exempted from Section 96 of the ORA as amended. Ito po yung condition wherein agencies
shall not fill up vacancies resulting from promotion until the promotional appointments have been approved or attested by the CSC. Bali, applicable po ito sa mga non-teaching positions na lang natin kasi yung sa mga teachers po, they are already exempted sa provision na ito. Bali, nag-appeal po kasi noon ang DEPED Central Office na ma-exempt po ang mga teaching positions sa provision ni Civil Service sa Section 96 of ORA-ORA dahil hindi po kakayanin ng ating agency na hintayin po ang system po kasi is hihintayin mo munang ma-attest yung promotion ng isang position bago mo siya fill upan agad ng panibagong posisyon, which is hindi nga po applicable sa teaching positions dahil ang nagsasuffer po dun is yung mga bata natin sa schools. Hindi po tayo pwedeng matingnan ng teacher. Kumbaga kailangan ma-fill upan po agad. Alright, so medyo madami po ang magagandang impacts nito sa ating division, no ma'am? Yes, ma'am. So parang, sige Yes, ma'am. Another po is yung 50% of appointment na lang po ang subject for review ng civil service. Meaning po yung other half or yung 50% po ng lahat ng appointment na pumapasok sa division will be decided na po sa part natin if attested or not. So isa rin po yun. Okay po, ma'am. Sige, ma'am. Another po is yung available computerized HR systems developed or owned by the civil service shall be installed free of charge sa atin pong office. Kasama na po yung orientation on how to operate and maintain the system. So meron po kasing sariling computerized HR system CCSC wherein pwede po nilang i-share to sa atin kapag tayo po ay na-awardan as Bronze Award. Also, medyo marami ma'am na benefits kasi. Sige lang, meron din ma'am. po tayong 20% discount rate for HRMO head or one agency representative for CSC trainings or conference. Alam naman po kasi natin na medyo may kamahalan po yung mga trainings and mga seminars po na initiated by the civil service. So kung tayo po ay na-awardan as bronze awardee, magkakaroon po tayo ng 20% discount sa lahat po ng training ng civil service. And then another is the exclusive membership to a community learners who shall access to digital learning resources and other developmental opportunities. Siguro po applicable to sa mga LGUs kasi kasama po natin under the umbrella of the civil services yung mga LGUs, hindi lang po yung mga national agencies na katulad natin. And then last but not the least po, yung HRMO shall be nominated or recommended for scholarship grant or CSC certification program. So magkakaroon na po ng chance yung ating HR na makatanggap, makareceive ng mga scholarship grant from the civil service, which is costly rin po siya katulad ng mga trainings and seminars na initiated ng civil service. Ayan, ma'am. So, ang dami palang benefits, ma'am, no? Kapag tayo ay na-awardan ng bronze level. So, Yes, sa tingin ko, sana ay makuha naman natin yon. At alam ko na lahat ay ginagawa nyo para makamit natin yung bronze award na yon, ma'am. Yes po. And ang pinaka-goal po kasi dito ng ating management is yung mapunta po sa atin yung 50% action ng mga appointment kung tayo na po ang mag-decide kung attested or hindi yung ating mga appointment for teaching and non-teaching. So kung sa ganun po mangyari po yung ating ganong sistema, mas mapapadali po or mas mapapabilis na po yung ating pag-issue ng attested appointment since ang process is dito na po manggagaling mismo sa ating division, hindi na po sa civil service. Alright, so napakagandang balita naman po niyan, Mama. Sana po ay ma-awardan po talaga tayo ng Bronze Award. Ipag-pray po natin lahat yan. So, yes, sana po. At saka yes, isa pa pong benefit nun is maa-align na po yung ating mga processes
sa ginagawang updates and mandates ng bagong mga mandato ng ating central office, which is yun nga po yung sila rin po mismo is sumusunod na po sa CSC Prime HRM. So kung mauna na po tayong maging bronze awardee, hindi na po ganoon kahirap na makasabay once na ini-implement na po ni Central Office yung Prime HRM sa buong DepEd. Ayan, yes ma'am. Aasahan niyo po, isa na po ako dyan sa mag-pray para po makuha natin yung award na yan. So, yes po. Now naman po ay pag-usapan naman po natin kung may mga updates pa po ba or news or announcements from the personal unit. Yes ma'am. Sa ngayon po, yung latest po natin, kaka-receive lang po kanina umaga, yung ating modifications for the implementation of a twice a month release of salaries and allowances starting January 2022. So this is in compliance with the directive of the Central Office under the Memorandum OUF-2021-0703 dated October 27, 2021. So starting January 22, 2022, the division will implement the twice a month release of salaries. This will be on the 15th day and the 30th day of the month. So dalawang beses na pong tayong sasahod tuwing kinsenas and katapusan. And in lieu of this directive po, meron po tayong changes sa iba't ibang processes natin, especially when it comes on payroll. So first po, is yung ating mga Form 7 and draft payrolls, wherein it will be processed through electronic copies or soft copies sent by the RPSU, and it will be updated and emailed back to RPSU. Then for IUs or yung ating mga autonomous schools, kailangan po nila tayong i-copy furnish ang personnel unit through the email at personnel.tarlak@deped.gov.ph. So, ang deadline po natin for Form 7 is not later than the 30th day of the current month, while draft payroll is on or before the 5th day of the payroll month. Pero ang electronic copy po for the confirmed draft payroll should be emailed back to the RPSU not later than the 8th day of the payroll month as basis in finalizing the payroll. So applicable po ito sa mga personnel in charge po natin sa Form 7 and draft payroll. So medyo mag-a-adjust lang po tayo sa mga dates or deadlines po ng ating Form 7 and draft payroll. And kung dati po, prepare po natin siya through hard copies, ngayon po is ang gamit na po natin is electronic or yung mga soft copies po na manggagaling po sa RPSU. So parang announcement na rin yun ma'am, since kanina umaga lang din po dumating yung ating Yes, ma'am. modification from the regional office. Opo. Pero parang na-forward na din ata sa amin yan. Yung twice a month na po yung ating pagsahod. Tsaka yung Form 7 is online na po. Medyo mas mapapadali na po sa part namin. Kasi dati po ako po yung gumagawa ng Form 7 dito sa district namin. Ayan, so nakakaliit na pala ma'am. Yes ma'am. Kaya ngiting-ngiti ako kanina. Ayan ma'am. So aside po dun sa twice na ang ating pagsasahod, medyo hindi na matatagalan yung ating mga kaguruan na maghintay ng kanilang sahod. Ano ma'am? Dahil 2 beses na po tayong sasahod. So meron pa po bang mga announcements or new updates about naman po sa ERF or reclass? Sa ERF or reclass po, same pa rin po tayo yung mga dati nating requirements and yung pong ating quota or yung ating cut-off po from the regional office wherein for every month po, 50 lang po ang pwede nating isubmit na ERF and then 20 for reclassification. Okay, ma'am. So, regarding naman po sa mga vacant positions for teaching and non-teaching personnel, any updates po about dun, ma'am? Sa atin pong teaching positions, tuloy-tuloy po yung ating school-based ranking for Teacher 3 and Teacher 2 positions.
While for master teacher and head teacher positions po, dito po siya i-initiate sa division office. Tapos sa atin naman po mga non-teaching positions, currently po nag-announce po ang ating office na magkakaroon tayo ng 73 items for Administrative Officer 2, and then we have 6 items din po, vacant positions for Nurse 2 positions, and then 1 for Registrar, 1 for School Librarian 3, and 1 for School Librarian 2. And after which po, meron pa po tayong mga succeeding vacant positions to be filled up. So, abang-abang lang po sila sa ating official website and sa FB page po ng personnel unit. Ayan. Yes, mama. Ayan, mukhang maraming mag-aabang talaga niyan, ma'am. Kasi ang daming vacant positions pala for non-teaching, no, ma'am? Yes, ma'am. Ayan. So, any final words po, ma'am, before we end our segment this afternoon? Yes po, we would like to thank po our top management headed by our Superintendent, Schools Division Superintendent, Dr. Ronaldo A. Pozon, for supporting us po sa ating endeavor, which is yun nga po yung makuha po natin yung Bronze Awards sa Prime HRM. Also, we would like also to thank the efforts of our personnel here in the division sa kanilang joint effort po for providing good services po para sa ating mga clientele, which is kayo po na mga teachers natin. Yes, ma'am. And congratulations po in advance. I-claim na po natin yan, ma'am. Yes, ma'am. Thank you so much. Thank you din po, Ma'am Mary Rose A. Corpus, our Administrative Officer 4. Isang karangalan po, ma'am, na ma-interview kayo ngayong hapon na ito. Kaya po, mula po sa hanay ng mga kaguruan, muli ang aming pasasalamat for updating us regarding on the news and announcements and other concerns from the personnel unit. Thank you, ma'am. Thank you, Ma'am Rachel. Salamat po. Yes po. And gusto ko din po magpasalamat sa aming napakasipag na PSDS, Dr. Roger P. Ramos, for giving me this opportunity to host a segment like this. Thank you so much po, Dr. Roger P. Ramos. Once again, on behalf of the Project Shine Aral TarlakHenyo, here in RTV Tarlac Channel 26, I am Rachel Sikat. Manatili po tayong ligtas at matatag sa kabila ng mga hamon na ating kinakaharap. God bless po, everyone. Bye po. Bye, Ma'am Mary Rose. Bye po. Kumusta mga giliw kong tagapakinig? Nagbabalik ang inyong paaralang panghimpapawid Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa bayang naririnig sa DZTC 828 Radyo Pilipino Tarlac. Tayo rin ay napapanood sa FB Live ng RTV Tarlac Channel 26. Sumasahimpapawid mula sa bayan ng Pura Tarlac, mula sa bayan ng San Clemente, mula rito sa Puro Elementary School, Pura Tarlac, sa bayan ng Kapas Tarlac. Ako, ang inyong guro, na maghahatid sa inyo ng makabuluhang pagtalakay sa ating aralin.